isasantabi muna kung ano man yung ating mga ginagawa upang tayo ay makapag-focus sa ating gagawing panambahan sa gabi ito. At bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, that the prophet of a living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at maging sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga manggagawa, sa lahat ng mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na pinusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal sa mapagpalang gabi sa ating lahat, mga minamahal. At kung ano mga oras sa inyo ay aking pinapaabot ng aking pagbati, mga minamahal, at tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil nandirito muli tayo sa kanyang bahay-sambahan, mga minamahal, sama-sama sa gabing ito upang pupuri, luluwalhati at sasamba sa ating pinakamamahal na pinusus. Sabi dito sa Aklat ng Mateo, Kabanata 24, at talatay 42, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Kaya mga minamahal, baka marami sa atin ang nagtataka bakit kailangan natin mag-overnight. Pwede naman tayong sumamba ng umaga, ng hapon. Mga minamahal, ito na ang sagot, mga minamahal. Dahil ito ay utos ng ating pinakamamahal na pinusus. Kinakailangan na talagang tayo ay magsakripisyo, mga minamahal. Kailangan tayo ay maging handa dahil hindi natin alam kung anong oras, araw, babalik ang dakilang Diyos. At ang gawain na ito na ibinigay ng ating pinakamamahal pinusus itong gabing ito, itong oras na ito ay mga minamahal upang tayo maging handa. At hindi lamang yan, mga minamahal, dahil naparito tayo, mga minamahal, binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal upang makapagsamba, makapagpuri sa Kanya. At mga minamahal, ang gagawin natin ay magdamag tayong magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Huwag nating sayangin ang pagkakataon nito, mga minamahal, na mga minamahal tayo nandirito at talagang magkakasama, magkakapatid, mga minamahal, kundi ay samantalahin natin, mga minamahal, na tayo nandirito, purihin natin ang ating pinakamamahal na pinusus at pasalamatan natin siya, mga minamahal. Maraming pagpupuri ang pwede natin gawin, mga minamahal. Subalit bago yan, mga minamahal, talagang bagaman yung iba sa atin ay galing pa sa malalayong lugar, bumiyahe pa, mga minamahal. Yung iba sa atin galing sa mga trabaho, pagod ang pisikal na katawan, mga minamahal, lahat ng mga pagsakripisyo natin na yan. Yung iba sa atin galing sa eskwela, sa paaralan, mga minamahal, pagod. Mga minamahal, lahat ng mga pagsakripisyo natin na yan upang hindi makapagliban sa gawain ng ating pinakamamahal ay nakikita niya, mga minamahal. At diyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At mga minamahal, ang ating gagawin sa ating pagparito sa gabing ito, magpupuri tayo sa ating dakilang Diyos. At maraming uri ng pagpupuri ang pwede natin gawin, mga minamahal. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang umawi tayo ng mga papuring awitin. Awitin natin yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Awitin natin yung kanyang kadakilaan, yung pag-ibig niya sa atin. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Tapos itaas natin, iwagayway, mga minamahal. At meron taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, umindak tayo, sumayaw ng may sayaw, ng may kabanalan, lumukso. Mga minamahal, gawin natin yung lahat ng mga bagay na yan na siyang nakalulugod sa ating pinakamamahal. Maging ang pagtugtog ng mga instrumento, mga minamahal, pagpupuri yan sa ating pinakamamahal. Pinusus, talagang dyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Sabi nga dito sa aklat ng awit from the book of Psalms, chapter 96, O sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all ye earth.
Sing unto the Lord, bless His name, show forth His salvation from day to day. O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Magsiawit kayo sa Panginoon buong lupa. Magsiawit kayo sa Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan niya. Ihayag ninyo ang kanya pagliligtas sa araw-araw. Sinabi dito mga minamahal, buong lupa, kaya't walang exempted mga minamahal. Kung paano ang mga ibon sa param nagpupuri yan sa ating pinakamamahal pensus, mga minamahal, lalo pa tayo na mga inibig ng ating dakilang Diyos, mga anak ng ating pinakamamahal na pensus, hallelujah, talagang purihin natin, pasalamatan natin, sambahin ang ating pinakamamahal pensus, mga minamahal. Huwag nating sayangin yung ating pagparito, huwag nating sayangin yung ating pagdalo, yung pagkakataon nito, mga minamahal, kinakailangan na maghihanda tayo, mga minamahal, dahil sa langit, mga minamahal, pagkapiling na natin ang ating pinakamamahal pensus, wala tayong ibang gagawin doon, kundi magpupuri sa ating pinakamamahal pensus. Kaya dito pa lamang sa lupa, ay tinuturoan na tayo, tinitrain na tayo ng magpuri na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na pensus. At ang ginagawa natin pagpupuri dito, mga minamahal, ay hindi ito basta-basta, dahil ito ay kapangyarihan. Mga minamahal, sa oras na nagpuri tayo, mga minamahal, anumang karamdaman ang taglay natin, mga minamahal, sa ating pagpupuri, yan ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na pensus. At sa ating pagpupuri, anumang mga problema, mga pasan-pasan nating mga kabigatan sa buhay, mga suliranin, lahat ng mga bagay na yan, sa ating pagpupuri ay binibigyang katugunan, nilulutas ng ating pinakamamahal na pensus. Walang kalugihan, mga minamahal, sa ating pagsamba, ating pagdalo, sa ating pagpupuri, kung paano ang COVID-19, doon pa lamang sa right of way, sa ating pagpupuri, sa pagpupuri ng mga Kristiyano, yan ay tinutunaw na ng ating pinakamamahal. Inaalis ng ating dakilang Diyos, ganyan kamakapangyarihan at ganyan kahalaga yung ating ginagawang pagpupuri dito. Kaya't mga minamahal, huwag nating tulugan ang ating pinakamamahal pensus. Tandaan natin, mga minamahal, na ang gabing ito ay ibinigay ng ating pinakamamahal pensus sa atin upang magpuri sa Kanya at hindi tayo naparito upang matulog, mga minamahal. Talagang huwag nating, mga minamahal, talagang parang inilipat lamang yung ating tulugan, kundi sikapin natin na mula sa oras na ito ng ating pagsisimula hanggang sa pagtatapos, mga minamahal, ang ating banalagawain, sikapin nating magising dahil sa ating pagpupuri na may, mga minamahal, pagsasakripisyo, pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na pensus. At sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, hindi masayod na kagalakan. Kaya't maya't maya sa ating pagpupuri, napapaindak tayo, napapasayaw tayo, mga minamahal, lumulukso na tayo, mga minamahal. Yang kagalakan na yan ay galing sa ating pinakamamahal pensus. At hindi lamang yan, sa ating pagpupuri, mga minamahal, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na pensus, na siyang kayamanan natin ay hindi natutumbasan ng anumang halaga sa mundong ito, mga minamahal. Kaya talagang sigapin natin na magising, mga minamahal. Huwag natin sayangin ang pagkakataon nito, kundi purihin natin ang ating pinakamamahal pensus. Sabi sa Aklat ng Awit 100, magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal. Walang Kristiyano nagpupuri na malungkot, kundi, mga minamahal, may ngiti sa labi. Ipakita natin yung ating pagpupuri ng may kagalakan sa ating pinakamamahal na pensus. Dahil ang Diyos na dahilan ng ating pagdalo, ang Diyos na ating sinasamba dito, pinupuri, ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na pensus. Kaya't, mga minamahal, ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang maraming pagpapala na inihanda ng ating dakilang Diyos sa atin sa gabing ito, mga minamahal. Magpuri ng may ngiti sa labi, magpuri ng buong kagalakan, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, papurihan natin, ipaabot natin sa ating pinakamamahal pensus ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal na pensus. Ang unang gagawin natin, mga minamahal, pupuri tayo, mga minamahal, sa dakilang Diyos. Awit tayo ng mga papuring awitin sa congregational singit. Bago tayo darako sa ating magdamagang pagpupuri na gagawin sa gabi ito, ay aking hinihiling na tayo munang lahat
ay tumayo, maging sa inyong mga beloved webcast viewers, samahan nyo kami. Tayong lahat ay manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, sa unadalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkaalam mo sa amin sa gabi ito. Nandito muli kami, iyong pinag-ingatan, pirating ng maluhati ligtas, sama-sama ka namin pupurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paan na nagsusumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming pagkakasala, pagkukulang ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin na patuloy kalakasan, kalusugan, mahamang buhay, ibigay sa aming dearly beloved Pastor Wildis Almeida, pagpalain sila sa po ng buong Almeida family at sa aming gagawing pagpupuri sa gabing ito aming Friday over prayer. Samahan mo kami, ang dakilang Diyos, kailangan ka namin. Langisan mo ang bawat dito na banal na gawain namin sa sago mula sa pag-awitan, sa congregational singing, joyful at solemn songs sa mga beloved song leaders, mga assist, mga papuring awitin na ialis siya, gamitin mo, pagsilbing dahil spiritual na pagpapala, at bagi sa mga patutuon na ihayirig pinagpalang mga anak na kahanay upang magpasalamat sa gabi ito, malpensus ang mga mapapakinggan namin na patotoo, magsilbi itong karagdagan ng kalakasan, pananampalataya sa iyo, at maging sa pagawitan ng iyong mga awit mula sa kupunan ng beloved youth and singles choir, ng beloved adults choir. Samahan mo, amin dakilang Diyos, hallelujah, ng isang papuring awiting ialis sa gamitin, magsilbing dahil spiritual na pagkapala at maging sa katapatan ng mga anak sa pagkakalom ng ikapadhandog siya susunod na pagkapala. Amin idinadalangin mapasus, hallelujah, sa patuloy na pagtalima, pagsunod, pagpalain mga anak, mag-isa, mangulis sa pagpapaliwanag sa bahagi niyan, at lalo igit sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadali pinagpalang mga ngaral sa gabi ito, ang iyong mga banal salita na aming mapapakinggan, basbasan mo ito, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom ng kaluluwa, tumimo sa aming puso at isipan, at sa aming mga kapatiran, naghahanda pa lamang sa moros ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahit mga sakyan, ingatan mo ang iyong mga anak, paratingin sa imbay sambahan ng maluluhat ligtas, samahan mo ang lahat na magdaraw sa malalagawain sa gabing ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat, Balpensus, patubayan mo, ipagkalap sa amin ang katagumpayan, hallelujah, at aming idinalangin, ipadama sa amin ang di masay na kagalakan, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na pasensyang aming kailangan, as on the land, beloved Pastor Wildis Almeida, amin ang naging ng katugunan, aming madalangin, habang sama-sama na pinapalayas, tinatalis sinasawi lahat, madimon yung gawin na kayo manalang, malaki sa pagpupuri, mantok, lamayas ka sa pagkasod, malamig lamayas ka sa Jesus, na we bind up kasod, hallelujah, we bind up kasod in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri, sa ating pinagkamamal panso sa pag-awitan natin ng joyful songs, tayo mo umawit ng isang malumani na awitin, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangal mo ang siya laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat
mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang aking maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin ka,
ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madilag. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay kong pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilag. Just a closer walk with thee. Praise the Lord, hallelujah. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Praise the Lord, hallelujah. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as alone. As I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Grant in Jesus, hear my plea. Daily walk
walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dearest Jesus, none but thee. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Granting Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di lang kung saan ang tulog. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Praise the Lord, hallelujah. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging basag. Tila ba wala ng katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya. Tunay, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Praise the Lord, hallelujah. Iwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya. Tunay, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tubo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan.
Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y likas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Pagmula na makilala ka, buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Give it to my words, oh Lord. Consider
meditation. Hearkening to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. And there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto thee, and will look up. Give it to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. But there is Lord in the morning, will I direct my prayer to thee, and we look up. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Praise the Lord, hallelujah. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, praise the Lord, hallelujah, till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa bang panahon, kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll
sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up. Praise the Lord, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I'll sing and shout, for Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Glory, hallelujah. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. When I counted all my blessings, and they named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never know a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just got to say love Him more today than I did yesterday. Now I'm on
my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter, lifts me up when I'm down, that only he can do. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I so was wrong not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Praise the Lord, hallelujah. No life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I was forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I so was strong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I so was strong in not loving you. Praise the Lord. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a row when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you long. And they wonder didn't love you from the start. So from His glory, ever living story, my God is Savior King, and there's Jesus is His name.
born in the manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Down from his glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus is his name. Born in the manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you. Glory, hallelujah. How I adore you. My breath, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus is his name. In the manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you. Glory, hallelujah. How I adore you. My breath, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat.
I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore. I tried Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Sing, well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Easy, well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Sing, well, try Jesus, my Lord and my God. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change,
great, takes me to great, big, wonderful, changing my life. Jesus, the love has made a change in me. Created in me a clean heart of God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart of God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay higawin. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Glory! Hallelujah, hallelujah! Isang pusong tapat ang sa'kin ay higawin. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ko'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag kong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ko'y gawin mong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't easy. Full a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but I never have a tear until He opened up, let Jesus in. Now I'm saying Jesus got a hold of my life, He won't let me go. Glory! Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin.
tried to make happen free, but it wasn't easy. I pulled a lot of things off mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a tear until he opened up to let Jesus in. Now I sing Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Thanks Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus got into my heart. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Isn't he wonderful, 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 glory? Since there's Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes have seen, ears have heard, what's we call in God's word. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Glory, holy, holy. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Amen. Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Said yan, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat na pagdamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap pumawi tuwing magkalangin, puso mo'y umiinag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka dumamdama mo sa iyong inaawi, nagbunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing makalangin, ibang ligaya sa iyong ngiti, na hindi kayang tumasan. Ibang
awiting makasalibot na buhay natin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap umawi tuwiring makalangin, puso mo'y umiilag sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbumunyi pati at sa langit sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y itiin, hindi kayang tumasa. Ano mang awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masayang magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiilag sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y itiin, hindi kayang tumasan. Ano mang awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiilag sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatiin, hindi kaya tumasan. Ano mang awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at tuon ay di nagluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging uli. Kaya siya ayong tanggapin, at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Glory, hallelujah, hallelujah. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging muli. Kaya siya ayong tanggapin, at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun,
mine. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, Lord, and you know that I am, 'cause I promised me to give him the life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, glory, glory, hallelujah. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause he promised me to give him your life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, sister? I'm blessed, praise the Lord. I'm blessed, and you know that I am. I'm blessed, and you know that I am, 'cause he promised me to give him your life. I'm blessed, 'cause he walks with me and he leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, we're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in his store. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in his store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, hallelujah, hallelujah. Magpuri sa Kanya, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, magsama-sama tayo. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost did pour down. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind got loose and Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going through the work, the day of the prophet Joel said it would do. There'll be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart a little, wind go in. You'll never ever be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost did pour down. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind of the Lord Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the work today, as the prophet Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing,
blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. The very soon. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Peace on earth, goodwill towards men. Singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. The very soon. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Glad to be in good service. Glad to be in good service. Glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso na rin masaya. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Glory, hallelujah! Sabihin natin sa iba,
upang sila maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay ibsin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay ibsin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love the Lord. Holy, holy. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air, in sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by mortal ears, never glorious to declare. That's on sound will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over there in that home beyond the sky. Something you will hear never by mortal ears, I do declare. For God's on sound will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the real home beyond the sky. Something you will hear never heard by mortal ear, never glorious I do declare. God's own sound will be the leading one, the meeting in the air. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, glory, hallelujah, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Lord for me. Victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. There is power, wonder, working power in the land of the land. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, precious blood of the Lamb. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing, shout the victory. When we all get to heaven,
What a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord, glory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Love may come from the east, love may come from the west, love may come from the north, love may come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Love may come from the east, love may come from the west, love may come from the north, love may come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going. So praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, glory. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's the Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, have a jubilee, have a jubilee down in my heart. Have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Glory, glory, hallelujah. Kagalakan sa aking puso, at mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. I shall not be moved. I shall not be moved. It's like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Since I've got much forward, bring the power of Jesus' name. Since I've got much forward, Jesus is ever the same. Since I've got much forward, we are more than conquerors. Since I've got much forward, bring the power of Jesus' name. Since I've got much forward, bring the power of Jesus' name. Since I've got much forward, for Jesus is ever the same. Since I've got much forward, for we are more than conquerors.
Jesus the guide my soul. Bring the power of Jesus' name. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. Glory, that's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Glory, hallelujah. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. God, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. We offer it to you, the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos ang ating pag-uwitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman idarako sa ating pagpupuri sa mga solemn songs, mga malulumaning na awitin. At habang ating hinihintay ang ating beloved soul, muli tayong lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, may pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor,
Roldis Strudel Meda, maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin sa gamito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malawalhati, masamba, at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan, at magpatuloy sa pagpuri sa kami lahat, nagpapagumaba, lumalapit sa paanan, sa magsisisang kami na supo sa pagkasala, ito may sa isip sa itasago, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusyawag sa krus ng Kalbaryo, at aming idinadalangin sa iyong pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga malumanin na awitin. Muli mo kaming samahan, kailangan ka namin, aming nakilang Diyos, hallelujah, ng isang mong mga papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo, tanggapin mo ito at aming kamapalugdan. Hallelujah, gamitin mo, magsibin doon spiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagayan ng pagpupuring napakatamis, at balap sa siya aming kailangan, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo ng iyong mga anak sa gabi ito. Puspusin mo kami sa Santong Espiritu at sa dalang beloved Pastor Roldis Strudel Meda. Amin ang langkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalis sinasaway lahat, madimonyo gaon na kay madalang, malas sa pagkapuril, mas kasod, we bind our kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayong patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamal ng sus sa mga solemn songs. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di nalaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag unang lagi nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, di alam kung saan ang tungo. Naglalang sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan,
nagbabago. Kapag kurang ng lalim, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng iwanan. Ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangpa ko, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring isang pa ko, di alam saan ang tungo. Anong hiwaga ng pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan? Di mo ako pinababayaan, di lang ang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayon ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang kapuntal, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, inyabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabilan. Hanggang sa iyong kaharian, sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako ay nalulungkot, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, iyan ay sa'yo. Sa kabutihan mo ibigay, di ko mapila at matandaan.
kumain at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatiin mo ay aking matanaw. Sa araw-araw ko mamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako ay nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibigay. At matandaan kung anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatiin mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. May pagsubok, bakit dinadara sa puwan? Hinuhubog, dinadalisan upang tumimbang, magtunay. Bakit sa aking pag-ibig ko ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na lalamig sa paglilingkod? Nakukulang, nagkakamali, bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok, bakit dinaraan sa apo? Hinuhubog, dinadalisan
tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay di maranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako? Ngayon malimit na nilalamig sa paglilingkod. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayon malimit na nilalamig sa paglilingkod. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayon malimit na nilalamig sa paglilingkod. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hayaan araw hindi sumikat. Patak na ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay ka lang tapat. Pag-ibig mo di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako mo di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon, ihip ng hangin, nagdarama ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, pag-ibig mo'y di magmamalim. O Jesus, kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako mo di lilipas.
sa iyong ihip ng hangin. Nadama ko kaya laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin ang pag-ibig mo'y di magmamaling. O Jesus, tunay ka ng tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako mo di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, ka ng tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ang magkaligayan ang iyong sinusuot. Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos, siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pinto ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? At may mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kaligaya ang iyong sinusuot. Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan.
maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan, ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamta. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Hallelujah. Kaya naman ay di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus,
pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Ako'y hinahon mo, ako'y hinahon mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Natiis, puno ng hinagpis ang buhay, walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng nining bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin mananahang. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Akin lumipas kailanman, hindi na magbawagan. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko'y iyong inilikha. Sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapatayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bago pag-asa sa akin naghihintay, di masayo ng pag-ibig mo sa akin mananahang. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, bago ang bukas, aking lumipas kailanman, di na magbawakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko'y iyong inilikha. Sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapatayan kahit ano pa man, sulit. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayo ng pag-ibig mo sa akin mananahang.
sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na magwawakas. Panginoon, sa buhay ko, iyong iniligtas. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na katulad ng pagsikat ng gintong araw. Patuloy siya nagbibigay dalaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Nagkila ka, Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ang lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng ang lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bihadi, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan maghihapon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng ang lahi. Mundo'y magulaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan.
Sa bawat higati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa ko, kailan ay hinahon. Ang pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Nakilang ka, oh Diyos. Nakilang ka, oh Diyos. Tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maaasa ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maasa ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat hati, tagumpay man ay naroon. Daluyan na pag-asa ko, kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Nakilang ka, O Diyos. Nakilang ka, O Diyos. Tapat kang ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maaasa ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Ikaw ang dahilan kung bakit langit niyang iniiwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos. Di mo alam, mahal ka ng Diyos. Di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Di ka iniwan, manahig ka lamang dahil mahal ka.
mundong ito. Praise the Lord, hallelujah. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito, nagkaisang sumasao. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while still. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Praise the Lord, hallelujah, glory. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while still. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while still. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Kung ang buhay mo puno ng problema at kapatid, gusto mong magalaya, huwag mo isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagka siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw na landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagka siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw na landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagka siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Sagot
a lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll all be gone. And there's a good lot of people going home. Glory! There's a good lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll all be gone. And there's a good lot of people going home. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Glory! Hallelujah! Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay huwag ang iwan, upang lakas na umawin sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay huwag ang lakas na umawin sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Glory! Zion is the dwelling of the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God. For a praise and testimony is seen there. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you desire. The Lord can fill the lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that's wonderful. You can experience something that is young. You can experience something that is marvelous. If you look inside and think about it. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill the lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you can hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is, yeah. You can experience something that is wonderful. Somebody. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya,
tayo ang saya, purihin siya, may kasiyahan. Maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, tatapakan. Mga luho ay papahiran, papalitan, kagalakan. Ako'y nagagala, pilaya ni His glory. Ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Glory, ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang iba kahit binabagot, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay nagtiwala ng Diyos. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa tayo, nadarama ko sa buto, nadarama ko sa buong katawan. Hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes to lift up your head and shout and say hallelujah anyhow. Hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes to lift up your head and shout and say hallelujah anyhow. Oh Lord, do remember me, oh do Lord, do remember me, oh do Lord, do remember me, way beyond the blue. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, glory, what a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let's sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us dance
and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Yeah, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house, and we offer it to you. Says of thanksgiving, and we offer it to you. The sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. Praise the Lord. God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa papuring awit. Tanging natin magagawa, mga minamahal, sa dakilang kahabagan, pag-ibig ng ating pinakamamahal, kundi awitan natin siya ng papuring awit, pagsambat, pasasalamat, hanggang tayo may hininga, hanggang tayo may lakas, hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal, hindi tayo magsasawa, napupurihin, luwalatin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng makalangit na awiting joyful at solemn song, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katapos natin luwalatin po rin pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay sa pamamagitan ng makalangit na awitin. Narito po tayo, mga minamahal, sa pagpupuri, pagluwalhati naman, sambahin sa Espiritu, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng mga dakilang tanda himala na kanyang pangako po sa ating pagbabago ng ating buhay, kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal, sapagkat sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal,
Ang mga propeta noon, mga hari, mga minamahal, ninasa nila makita mga minamahal, ang mga himala, mga minamahal at salita ng mahal na Panginoon. Ngunit sila'y bigo, mga minamahal. Ngunit tayo po, mga minamahal, maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon sa atin. Sa huling araw, mga minamahal, yung mga dakilang tanda na hinahanap nila, mga minamahal, maliwanag pa sa sikat ng araw na nagaganap po sa atin, mga minamahal. Palad po tayo, mga minamahal. Lahat ng mga biyaya at papapala, pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay nagaganap po sa ating nasa tunay na pananampalataya sa pamamagitan po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na tinatagpo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At inalagay niya ang tunay niyang propeta, ang kanyang inanoint ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagunsa ng mga anak sa lahat natin minamahal at na manggagawa na nangangasiwa ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Huwag po tayo magpatuloy, mga minamahal. Malaya muna akong bumabati una sa lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalahati at pagsamasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Maganda gabi po, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Magandang gabi po sa ating minamahal na kapatid ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga baguhan po, welcome po kayo, mga minamahal, sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating live broadcast viewers po. Magandang gabi po through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga subscribers po natin, mga minamahal. Magandang gabi po, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging gagawin lang po natin, mga minamahal, sa mga viewers po natin, sa mga baguhan, sa mga palataya, lamang kayo, mga minamahal. Kung ano pong patutuo ng aming mga minamahal na kapatid dito, mga minamahal, ay magaganap po sa inyo, mga minamahal, sapagkat ang Diyos dito, mga minamahal, ay buhay, mga minamahal. Ay po, yun lang po ang gagawin niyo. Sumampalataya kayo, magtiwala po kayo kung ano po yung kailangan ninyo, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman na wala pong kagalingan sa mga doktor, mga minamahal, o gumawa na kayo ng kapamaran sa lahat, mga minamahal, ay wala pa rin katugunan, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, magkakaroon ng katugunan yung mga panalangin, may mga problema kayo lulutasin ng mga Panginoon. Ibig nyo magbago, mga minamahal, sapagkat pakarami ninyong mga bisyo, pagod na po kayo sa inyong buhay, mga minamahal. Dito po, narito po lahat ang katugunan ng panalangin, mga minamahal. Kung saan man kayo lupalot ng daigdig, mga minamahal, nasa kabagabagan kayo, o nasa lugar, mga minamahal na mapanganib, tumawag lang po kayo, mga minamahal, sa ating pinakamamalapan sa pamamagitan po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at sambahin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Espiritu at katotohanan po. Magkakaroon po ng katugunan ang inyong mga panalangin, mga minamahal. Kaya, naganda po, mga minamahal, ang ating mga kapatid na pinagpala. Yung pong first 5 po, mga minamahal, babanggitin ko po para po makapaghanda po kayo, mga minamahal. Sa ating mga beloved sister, mga minamahal, ang maganda pong ating beloved Norma Binluan po, mga minamahal, ating beloved sister Alma Milo, ating beloved Elisa Montacros, ang pang-apat po, ating beloved sister Eileen Okasaki, ang pang-5 po, ating beloved Sister Lina Pires po. Yan po yung first 5 sa ating mga sister, mga minamahal. Dito po sa brothers, mga minamahal,
ating beloved John Sabangan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Romero Moranti. Ang pang-apat po, ating beloved Giancarlo Rosario. At ang pang-lima po, mga minamahal, ating beloved Mario Fernandez, mga minamahal. Yung pong susunod mga minamahal, babanggitin na lang po ng ating pangalawang magtitistimony leader po natin, mga minamahal. Kaya, umpisa na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. At ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers. Binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders, sa iyong mga beloved kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang aking mga bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, lahat ng aking pag-uugali na yan, sa bisyo na yan, sa pagmumura, alam niyo po lahat yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong year 1998, ako po'y may sakit po na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po ay mamamatay na po dahil dumating sa punto na wala na po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lamang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagble-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Napagamat, ang aking mga kapatid, di pa po sila saved. Diyan po ang takot po nila. Hindi ko sinabi na ako pipunta po sa doktor. Sila po ang sabi po nila na ipunta po ako sa doktor. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang mahinang-mahina po ako. Talagang dyan, humihingi po ako lagi ng kapatawaran. Pagalingin po ang aking sakit. Dahil ang sabi po ng doktor ay, nung ako po in-examine po, ang sabi po ay, ang aking sakit daw po ay tumor daw po ito sa matres. Pero lahat
ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ini-examine po ako, chinichikap. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay po para sila rin po ay mapakain ko po. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa oras na yon, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, yun nga po na ang sabi po ng doktor, dahil nandun po ako, maraming gamot na ibinigay po sa akin. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor na lumabas ka muna at kay magpahinga at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, nagbumukmuk po ako dahil iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. At dyan po, umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagalingin po ako. Hallelujah, praise the Lord. Nga po, dahil takot na takot po ako, ayaw ko pong gumalaw. Pinasyalan po ako ng aking blaba dati na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya po. Ang sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, ate. Sabi ko po, magsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan po ang gawain po natin sa barangay Luban pa po. Alam niyo po, ang mga kapatiran po, talagang nagpupuri po. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinakalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Jesus. Sa Jesus. unat panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. There is so Praise the much Lord. there is Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Yun nga po, nung baguhan lang po ako, talagang andyan maraming pag-uusig, pagsubok, pero hindi ko po tinignan yan. Napagamat andyan po, napakahirap po ang aming buhay dahil ako lamang po ang naghahanap buhay, nag-isa lang po ako. Alam niyo po, dahil ang aking paninda, yung bahay po namin talagang sira-sira po yan, butas po. Hindi ko po mapagawa dahil makabinta lang po ako dahil kumukuha po ako ng paninda sa aking bilabo dati. Makatinda po ako, pambili lang namin po nagpagkain. Ang aking mga anak, 5 po sila. Pero andyan po, hindi ko po yun tinignan kahit ang mga tao po, sabi nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe ko po sa papunta sa gawain. Alam niyo po, hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako. Sa ngayon po, ang aming bahay, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ayos na po. Maraming salamat Amen. sa Praise ating the Lord. Thank you so much, pinakamamahal na Lord Panginoong Jesus. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na andyan kahit isang gamit, wala po kami dahil yun po, talagang yun lamang po, nagtitinda. Pagkain lamang po, wala kami. Alam niyo po, talagang nagpatuloy po ako. Hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binigyan po ako ng sasakyan na motor po na Honda po, brand new po. Yun Amen. po ang Praise the sinasakyan Lord. po Hallelujah. namin na Praise the papunta Lord. dito sa banal na gawain. Thank you so Napakabait much, po Lord ng Jesus. ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Jesus. Napakadakila po. Hallelujah, praise the Lord.
sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Praise the Lord. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya alam niyo po, andyan din po sa pag-iingat din po sa aking anak. Siya po'y kinagat ng ahas po. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin po, Barangay Tandok pa po, napakalayo pa. Alam niyo po, nakadrive po ng motor. Sabi niya po dahil nung pagdating po sa aming bahay, ang kanyang kagat na ahas, binalot niya po. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Sabi ko, magpasalamat ka dahil sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil minuto lang wala ka na, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Iningatan So po ang much, aking Lord anak Jesus. na yan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang aking mga bunga po sa kahabagan din po. Sabi ko po, magpatuloy po kayo dahil talagang pagpapala po kung kayo magpatuloy dahil napakahalaga na pahigit po ang pagpapalang espiritual kung kayo magpapatuloy. Kaya sa kahabagan po, dito po sila nag-overnight po. Maraming salamat sa aking bilabod manugang din po. Talagang siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Siya po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Thank you so Ngayon much, na Lord po, Jesus. nandun na po, bumalik na po siya sa trabaho niya po. Maraming salamat. Sabi ko po, hanapin niyo ang gawain dyan sa Maynila. Sabi ko po, may gawain dyan, dumalo kayo. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga biyaya. Pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Palapakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa nakakasumpong po sa katotohanan. Mga minamahal. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, kababaeng tao niya po, mga minamahal, hindi pa po siya nakakilala sa mahal na Panginoon. Napakarami niyang bisyo, mga minamahal, sugarol, hindi yung lasinggira, mga minamahal. Yung po chismis, maritis po ngayon, ang tawag diyan, mga minamahal. Sa kanya lahat po yun, mga minamahal. At nung nakakilala po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon, bali, ang kapamaran po na mahal na kanyang ate po, mga minamahal, nag-share po sa kanya, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo nag-share, mga minamahal. Kapagkat kung nag-share po tayo, mga minamahal, nagkaroon po tayo ng bunga ng isa, mga minamahal, yung bunga natin, magkakaroon pa ng bunga yon, mga minamahal. Magbubunga yon, mga minamahal, hindi na mabilang. Yung isa na siran mo, mga minamahal na kinabagan na mahal na Panginoon. Kaya po napakalaga ng isang kaluluwa. Magbubunga ng marami yan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo sa pamamagitan po ng mga patutong ito, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, if any man be in Christ is a new creator, mga minamahal. All things pass away, behold, all become new. Yan po yun, mga minamahal, na sa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Kaya sa mga nakikinig po, mga viewers po natin, kung may mga problema kayo sa inyong mga sa buhay, mga bisyo, hindi malisalis, dito po, nagpapatuto kami dito, mga minamahal, mga kapatid. Mga karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Patutuo ng ating mahal na kapatid, mayroon po siyang dumuro sa matres, mga minamahal mo, at sa mahal na Panginoon, wala pong imposible, mga minamahal. Hindi mapagaling ng mga doktor sa mahal na Panginoon, simple lang po yan, mga minamahal, basta't masumpungan niyo po ang katotohanan sa pamamagitan po ng ministerin to lumapit po kayo, mga minamahal. Yung kanyang anak, patutuo niya, mga minamahal, natuklaw po ng ahas, mga minamahal, kaso hindi po tumalab yung kamandag ng ahas, mga minamahal. Katulad po ni Apostol Pablo, mga minamahal, nakagat po siya ng pinakamakamandag na ahas, mga minamahal. Bali, tinitignan po nung nakakita sa kanya, mga minamahal, na siya nga po ay natuklaw ng ahas, mga minamahal. Kaso hindi po tumalab sa kanya, mga minamahal, kay Apostol Pablo. Yun po nangyari din po sa ating mahal na kapatid, mga minamahal.
Sapagkat yan po yung pangako niya, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, lahat na nagaganap sa banal na kasulatan ay nagaganap po dito, mga minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan na masigit na dakilang ating gagawain, mga minamahal, kaysa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya mismo ang nagsabi niyan, mga minamahal, sapagkat paparoon na po siya sama. Kaya mga dakilang tanda, grabe ang kaganapan po dito, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal kapatid. Ang pangako din ng mahal na Panginoon, ikaw naghihirap sa iyong buhay, mga minamahal. Ayon sa patutuo ng ating kapatid, mga minamahal. Pag naglilingkod po tayo, mga minamahal, pangako niya, pagpapalain niya tayo sa lahat ng bagay. Kaya nga po ang patutuo, mahal na kapatid, papasalamat sa lahat ng bagay, material, financial, git sa lahat, mga minamahal, sa spiritual. Mga minamahal, patuloy po tayo naglilingkod. Yung po yung pinaka-kayamanan po talaga natin, mga minamahal, sapagkat talaga pong malapit na po magbalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Milo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dumbuling paggalang, pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganoon din po sa ating malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved Elda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako yung bumabati sa inyo ng magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Muli po ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako mabigyan muli ng pagkakataon upang bigyan din ng pasasalamat at dakilain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dako ng Luneta, kung saan nagkaroon ng krusada, ang Jesus Miracle Crusade, na kung saan ako'y nasa dambuhalang relihiyon ng aking kinagisnan. Nung una talagang sadyang hindi ako naniniwala sa gintong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo. Sabi ko noon, lahat ng mga nagsasalita dito sa may harapan, sabi ko ay binabayaran sila dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga nababanggit na kanilang mga patutuo, dahil yung mga sakit nila talagang nandyan na grabing karamdaman nila, mga cancer, mga bulag pilay, sila pinapalakad, pinapakita. Yun ang ating pinakamamahal na sabi ko, napaka-imposible itong gawain na to. Hanggang sa ako'y sinundan itong gawain na to. Sabi ko parang dito ako pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang araw ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang dinggin ang aking panalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na to, nagbabago ng tao, sabi ko sa aking sarili, narito ako na napakarumin, lusak sa kasalanan. Sabi ko, ganun din, baguhin mo rin ako at ako'y maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili, kung saan ay nandun ako sa Kalayawan, mga bisyo ko, lalo na sa pagtaya ko ng luto noon, talagang grabe din po akong magtaya ng sugal. Kaya nung hindi kalaunan sa patuloy kong pagdalo sa gawain na ito, talagang nandyan na unti-unting binabago ko ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa tuloy-tuloy akong talagang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang nandyan na sa tagal kong paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon din po ako ng dumating sa akin ang kahinaan. Bilang isang Kristiyano, ako'y nanghina sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon.
at ako'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko lang na 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Ang kinakatawiran ko na dahil may trabaho ko, sabi ko, ngunit hindi yun kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo ay manghina sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y 2011, ako po'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP at nandyan na-stroke pa po ako ng 1 linggo sa ospital. Nandyan na pinayuhan na ako ng doktor nung ako'y mag-maintenance na lamang sa na habang buhay. Sabi ng doktor sa akin, ito'y maintenance mo na habang ikaw ay nabubuhay. Ito'y dala-dala mo na dahil baka sa sunod na stroke mo, baka yun ay ikakitil na yung buhay at baka madali yung puso mo, sabi niya. Kaya may pagpatuloy mo yung pag-maintenance mo habang nasa bahay ka, sabi niya sa akin. Inumin mo yan umaga, gabi, sabi niya sa akin. Kaya nung sa takot ko rin bilang tao lang, talagang nandyan na sinunod ko yung doktor na mag-take ako ng gamot. Ngunit hindi nagtagal yan po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing iniinom ko yung gamot na yun, nandyan po na sumasakit ang aking dibdib. Kahit sa paglunok ko ng tubig, nandyan po nakusa ko yung binubuga. Kahit sa aking paghiga, nandyan na hirap ako. Gusto lang nakatihaya ko, ayaw niya nang nakatagilid ako, kaya bumalik ako doon sa doktor na nagresita sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma po yung gamot na binigay mo sa akin dahil ako'y nahihirapan pumunga. Sabi ko sa kanya, hanggang sa pinalitan na lamang niya yung maintenance na aking gagamitin. Baka sabi niya, napakatas na yung dosage, kaya baka hindi akma sa'yo dahil sa ilang araw mo ng ilang linggo na pagtitik mo ng gamot, sabi niya pa, hindi naman nagbago yung BP mo, hindi nagnormal, sabi niya, kaya pinalitan niya. Ngunit bago ko lumabas sa clinic na yon, talagang nandyan na napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko sa nagawa kong pagkukulang sa iyo. Narito muli ako sa iyong banal na harapan na humihingi ng kapatawaran. Sabi ko, total Wednesday service naman ngayon. Sabi ko, subukan ko muli ang dumalo ng 3 beses sa 1 linggo. Pagalingin mo lang ang aking physical na pangangatawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko, kaya nung pagdating ng Wednesday, imbis na bumili ako ng gamot na bagong resita, yun po ay tumuli ako sa banal na gawain natin. Sabi ko, hanggang sa ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsumamumuli ako na ako'y patawarin sa aking mga nagawang kasalanan at pagalingin ang aking sakit, hanggang sa dumating ang overnight na talagang nandyan na ayaw kong mag-overnight dahil isa rin yan sa habilin ng doktor na dahil wag daw akong magpuyat dahil sa pagpupuyat ko baka daw ako'y lalong ma-stroke, sabi niya, dahil imbis na bumaba yung dugo mo, lalo yung tataas pag nagpuyat ka, sabi niya sa akin. Kaya muli akong nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking lahat ng mga kabalisahan, mahal na Panginoon, ilalaga ko sa iyong banal na paanan. Talagang nandyan na nagsusumamo ako ulit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumuloy pa rin ako mag-overnight. Sabi ko, hanggang sa pinakiramdaman ko ang aking sarili dahil baka bigla nga akong mahilo. Sabi ko sa aking sarili, ngunit sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa panalangin ng ating beloved pastor, nandyan na ako pagdating ng umaga, talagang nandyan na pinalakas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa tuloy-tuluyan ko na yung ginawa, hanggang sa hindi naglaon. Yun po ay binalik ng ating pinakamamahal
na Panginoon ang dati kong BP, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-uusig din po, nandyan din po ang pag-uusig ng aking pamilya dahil sa aming pamilya, ako lang po yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mga magulang nandyan na sa tuwing umaalis ako ng bahay, talagang nandyan na nagtatawanan sila, hindi nila maintindihan, lalong-lalo na yung pagsamba ko ng gabi, nandyan na takang-taka sila, bakit daw mayroon bang bukas na simbahan sa gabi, sabi niya sa akin, ang aking beloved asawa, dati noon, talagang ganun din po siya, kung usigin ako, talagang nandyan na, lalo na yung pagdalo ko, ang lagi niyang sinasabi, parang inubos ko na lang daw yung oras ko sa simbahan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa unti-unti na nandyan na nauunawaan nila kung gaano kahalaga ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilaran niyang pag-iingat mula sa nagdaan na pandemya, nandyan na hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung patutuo ng ating mahal na kapatid, yung kanina, mga minamahal, nasiran din po, mga minamahal, itong kapatid po natin, nasiran din mga minamahal. Yung alam nung una, mga minamahal siya po, mga minamahal na ganilangan, mga minamahal. Sapagkat yung kung nagis na natin mga minamahal, wala po kasi mga himalang ganyan. Mga minamahal, katulad po nung binahagi ng ating mahal na kapatid, yung sharing sa kanyang pilay. Nakakalakad mga minamahal, mga bulag, nakakita mga minamahal. Parang imposible po talaga mga minamahal. Kung iisipin po natin talaga pong binayaran mga minamahal yung mga nagpatuto. Yun po yung nangyari sa ating mahal na kapatid. Dahil nga po lang pinilit, hinirang ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kahit anong pagkapiluso po mga minamahal sa ikaw nga pinili, hinirang na mahal na Panginoon. Maglilingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ikaw mismo ang magpapatuto mga minamahal na hindi pala binayaran yung mga nag-share sa iyo, mga minamahal, sabagat naganap din po sa ating mahal na kapatid yung pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal. Na punong-puno po ng mga problema, mga bisyo, mga minamahal. Pinagaling po siya, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po mga minamahal, huwag po nating iwanan yung unang pag-ibig natin. Talaga pong papalalanan tayo. Kung tayo po'y pinili, hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagbagmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan, talaga pong papalalanan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong gawain mo mga minamahal, kahit saan palog ng daigdig, pinakamagaling na doktor, hindi tayo gagaling sa doktor mga minamahal kung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po. Ang tanging natin gagawin talaga manumbalik po tayo mga minamahal. Magsisi po tayo mga minamahal, ibalik natin yung unang pag-ibig natin, kisap mata, pagagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Katulad po ng ating mahal na kapatid, nung siya po nanumbalik, nangako mga minamahal, dahil napalalanan po ng hypertension o high blood po mga minamahal, tumaas yung kanyang dugo mga minamahal. Hindi niya karamdaman ito mga minamahal dahil ito po paalala ng mahal na Panginoon. Talaga pong mahirap po magpaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ay kung di ka manunumbalik mga minamahal ay delikado po mga minamahal. Kaya wala po tayong magawa. Kailangan natin manumbalik mga minamahal, magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Naghihintay tayo mga minamahal sa dakilang pagpapala ng mahal na Panginoon, ang kaligtas at buhay na walang hanggan mga minamahal. Kaya po mapalad ang ating mahal na kapatid mga minamahal. Siya po lubos na pinanggaling na mahal na kapatid. Binalik niya po yung unang pag-ibig niya. 3 bisis po dumadalo na ang ating mahal na kapatid. Kaya po yung mga minamahal nating mga kapatid nakikinig po sa mga gadget na lang po mga minamahal. Kailangan po talaga, dito po tayo mga 3 bisis po mga minamahal. Tayong dumalo, yun po yung sinabi ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa ating minamahal na manggagawa, sapagkat napakalaga po talaga ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal.
aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Alma Milo. Sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the nagpapabot Lord. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. Amen. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpupulit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa gabing ito muli ako po ay nabigyan isang pagkakataon upang maipahayag ang mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawang ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan mga minamahal dahil po ang aming mahal na hindi po sa pagbababa po sa kanila, andyan po na talaga po sila ay talamak sa bisyo mga minamahal. Andyan po yung mga paninagarilyo, pag-inom ng alak. Andyan po na bata pa lamang po kami mga minamahal. Andyan na po yung takot sa aming murang edad. Alam niyo po mga minamahal, pag umuwi po sila, andyan po na walang gabi at araw na hindi po sila umiinom mga minamahal, at pagdating po nila ng bahay, andyan po na naghahamon po sila ng gulo, naghahamon po sila ng away. Andyan din po na pag umuwi sila, pag wala po silang madadatnan na pagkain, andyan po na talagang tinatapon po nila yung mga plato, mga minamahal. Andyan po na yung aming mahal na nandyan po na tahimik lamang po yan mga minamahal, hindi na po yan sumasagot dahil ayaw niya pong humaba po ang kanilang pag-aaway. Andyan po na nalaman po ito ng aming mahal na uncle. Siya po yung unang na-save sa gawain ito. Siniran po nila ang aming mahal na magulang. At ito naman po ay pinaunlakan nila mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung tumanggap po sila sa gawain ito, dyan po na ang aming mahal na ina talaga pong hindi po sila nagsawa na nanalangin na isang araw ang aming mahal na ama babaguhin po ito mga minamahal. Kahit na dumadalo po ang aming mahal naman, dyan pa rin po na yung bisyo po niya talagang hindi niya po yan maalis-alis. Subalit, sa patuloy na pagdalo namin mga minamahal, pananampalataya na babaguhin po siya. Isang araw, andyan po yung paalala sa aming mahal na ama na isang araw po inatake po sila ng sakit na talagang hindi po nila alam na yung sakit na yun ay mayroon po sila mga minamay dahil sobrang sakit po ng kanilang dibdib. Nahihirapan po silang huminga. Andyan po na pinunta po namin sila sa hospital upang ipa-check up. Doon po namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso. Alam niyo po mga minamahal, gusto po ng doktor na sila po i-confine, subalit ayaw po ng aming mahal na ama. At ang ginawa na lamang po nila ay dumiretso po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating mahal na Panginoon at sa pangungunat panalangin po ng ating mahal na pastor. Andyan po na yung sakit po nilang yan ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus pagkatapos po nilang nag-ayuno mga minamahal. Andyan din po yung pag-inom ng alak at yung bisyo nila, andyan po na instant po na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung buhay namin na talagang napakagulo ay binigyan niya po ng kaayusan mga minamahal. Kaya lubos-lubos namin pinapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong pong March 2022, kung hindi po ako nagkakamali, andyan po na nakaranas din po ako ng sakit na talagang nagpahirap po sa akin ng matagal mga minamahal. Andyan po na hindi ko po talaga inaasahan na magkakaroon po ako ng ganun mga minamahal dahil akala ko po yung pagdighay po ng pagdighay ay normal lamang po yun mga minamahal, yung may kasama pasintabi po sa mga kumakain, yung may kasamang pangangasim po mga minamahal. Andyan po na isang araw kumakain po kami, bigla na lamang po akong nagdighay ng napakaasim mga minamahal. At yung pagkain ko po talagang umakyat po sa bituka ko mga minamahal.
alam niyo po mga minamahal, hinayaan ko po yan. Uminom na naman po ako ng soft drinks noon mga minamahal dahil kumakain po kami noon. Andiyan na, maya po, andyan na naman po na, dumighay na naman po ako ng napakaasim na nasusuka po ako mga minamahal. Doon na po naramdaman ko na napakasakit na po ng lalamunan ko na parang nasugat po mga minamahal at nasunog dahil sobra pong mahapdi po yung lumabas po sa aking lalamunan. Diyan po na, nung mga oras na yun mga minamahal, akala ko po, simple lang na sakit yun mga minamahal na magpapalagpas lamang po ng ilang araw ay gagaling na po ito mga minamahal. Subalit, nagkamali po ako dahil umabot na po ng 3 linggo, napakasakit pa rin po ng lalamunan ko. Ultimong, lulunok po ako ng tubig talaga pong nahihirapan po akong lumunok mga minamahal. At dyan din po na palagi pong namamaos ang aking boses mga minamahal. Alam niyo po, nagdesisyon po ako na magpa-check up na lamang po mga minamahal para maraman ko po kung ano po yung nararamdaman ko sa aking lalamunan. Diyan po na nung nagpa-check up po ako, may pinasok po silang tubo sa aking bituka mga minamahal. At doon ko po nakita na yung lalamunan ko po, nakita ko po sa malaking screen na ito po ay namamaga pulang-pula at nasugat po mga minamahal. Kaya doon po yung kirot na nararamdaman ko, talagang andun po, sabi ng doktor, sabi niya, nasugat kasi yung lalamunan mo at kaya nagkakaganyan. Sabi niya, palipat-lipat yung nararamdaman mo. Akala mo may goiter ka, sabi niya. At dyan po na mga minamahal na, ang sinabi po sa akin ng doktor, mga minamahal, bawal daw po akong magsalita at kumanta mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ng mga panahong yun, glory to God lamang po, nagpaalam po ako na babalik po bilang isang mangawit sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan din po na nag-aalay din po ako nag-ayuni din po ako ng mga minamahal. Andyan po na doon ko po naisip na ito lamang po ay gawa ng kaaway mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po ako sa aking pag-aayuno. Andyan din po na nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo hanggang sa glory to God lang po, nakaawit na po ako ng mga panahong yun. Talaga pong ilang buwan po mga minamahal bago po matapos ang taong ito. Andyan po na unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang karamdaman kong yan mga minamahal. Andyan din po na noon po na tuwing aawit po kami talagang nahihirapan po akong kumanta dahil masakit po talaga yung lalamunan ko. Subalit, palataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naririnig ko sa patotoo na yung isang kapatiran natin na anemic, mga minamahal, bawal magpuyat. Ako po, sabi niyang doktor, bawal daw akong kumanta. Subalit, alam ko po na pagagalingin ako ng mga Panginoon dahil ang awitin namin ay dyan po na, ito po ay mga papuring makalangit na awitin. Kaya patuloy po akong nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa naramdaman ko na lamang po yung sakit na lalamunan ko ay talagang walang-wala na po talaga mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung nakarang taon din po dyan po na palagi pong sumasakit po yung tiyan ko mga minamahal. Hindi ko po talaga matiis yung sakit dahil ilang linggo na po na ganun, pabalik-balik po mga minamahal. Hindi ko po alam kung ano po yung sanhi, bakit ganun po yung nangyayari. And dyan din po na talagang isang araw hindi ko na po talaga matiis yung sakit na nararamdaman ko. Nahihilo na po ako na pinagpapawisan na rin po ng malamig. And dyan po na nung mga oras na yon, sabi ng aking mahal na ina at asawa na pa-check up na lamang po para malaman po kung ano yung nararamdaman ko sa tiyan ko dahil palagi ko na lamang pong nararamdaman yung pananakit ng tiyan. Diyan po na, nung oras na yon, nung nagpa-check up ako, sinabi ko po sa doktor yung mga sakit na nararamdaman ko. Ang sabi ng doktor, hindi na kita i-ultrasound dahil yung sakit mo parang ulcer, sabi niya mga minamahal. Diyan po na chinek po nila yung dugo ko mga minamahal, titingnan po nila kung magpa-positive po ako sa ulcer. Diyan po na, nung hinihintay ko po yung sa laboratory, diyan po na nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng awat habag mga minamahal. Diyan po na, nung mga oras na yun, lumabas na po yung result, diyan po na sabi ng doktor sa akin, negative daw po yung
sakit ko po sa ulcer, kaya lubos-lubos kong pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil yung mga kapitbahay namin, mga minamahal, inuusig po nila ako na kaya ganyan, palaging sumasakit yung tiyan mo dahil sa pagpapasting mo, sabi nila. Hinayaan ko na lamang po yan, mga minamahal, dahil alam ko ang pag-aayuan nyo ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dyan po na, nung tinanong po nila kung ano yung resulta na doon sa check-up ko, sabi ko, negative po ako sa ulcer. Alam niyo po, ang sabi ng doktor, ito lamang ay kabag, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po karapat-dapat. Andiyan na ako po'y muli niyang kinahabagan upang bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasira na naman po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sapat yung buhay nila noon talaga, mga minamahal. Kung ang mga magulang mo talaga, tatay mo lasinggero talaga, araw-gabi, mga minamahal, at gumagawa ng kaguluhan sa loob ng tahanan, mga minamahal, talaga pong parang impyerno po talaga sa loob ng bahay, mga minamahal, mawawalan ka ng kapayapaan, mga minamahal, talagang madidistress ka kung ano nung isipin mo, mga minamahal. Salamat, nasiran po ang ating mahal na kapatid na minamahal, at sila po ito malima, mga minamahal, na magdingkol po sa gawain ito, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, gumawa po ng kapamaran, mga minamahal, binigyan ng karamdaman yung kanyang ama. Mga minamahal, nagkaroon po ng sakit sa puso, mga minamahal. Yun po yung kapamaran ng mahal na Panginoon. Talaga pong bumigay ang kanyang father, mga minamahal. Sapagkat kung di po siya magpapakumbaba, mga minamahal, matutuluyan po siya, mga minamahal. Dahil nga po kapamaran ng mahal na Panginoon ito, tinipo, mga minamahal, na dumalo po, mga minamahal, yung kanyang ama, mga minamahal. Yung po yung nagkaroon po sila ng kapayapaan, mga minamahal, at yung kanyang ama, pinagaling din po ng mahal na Panginoon. Ngayon, langit po yung nararamdaman nila sa kanilang tahanan, kapayapaan, mga minamahal, mga katugunan ng mga panalangin. Pag tayo po inuusig, mga minamahal, huwag po natin gantihan yung mga nang kasama nyo nag-uusig sa ating kundi. Sabi po ng banal na kasulatan, pagpalain po natin yung mga umuusig sa atin, mga minamahal. Dahil tayo po nga po, mga ilaw ng sanlibutan, mga minamahal na masama, umuusig sa atin, gantihan po natin ng mabuti, mga minamahal. Nandun po yung mga katugunan ng panalangin, talaga, mga minamahal, ang Diyos talaga tumutugon ng mga panalangin sa kanyang mga anak. Yung mga pag-aayuno po, mga minamahal, yung pagpupuri natin, mga minamahal. Diyan po nakukuha po talaga kung natindi po yung karamdaman o saan nanggaling yung karamdaman na yan, mga minamahal. May dakilang layunin ng mahal na Panginoon, maaaring pinag-aayuno ka, mga minamahal. Talaga pong mayroon po tayong discerning spirit na binigyan ng mahal na Panginoon, na yun po yung gagawain po natin, katulad ng ating mahal na kapatid. Siya po nag-aalay ng pag-aayuno, mga minamahal, nagpuri, mga minamahal, yung karamdaman niya sa lalamunan, mga minamahal, at saka yung karamdaman niya sa diyan po yung ulcer niya, sinasabi niya, mga minamahal, lubos na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang gawa ng mahal na Panginoon sa atin ay pawang matuwid, mga minamahal, sa ating kabubuti. Kaya lagi natin po rin pasalamatan sa lahat ng bagay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, lubos na pinagpala. Nagpagamit po siya bilang choir, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Mondacros. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati, pagpaparangal, kapangyarihan, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
Ako ay nagpapaabot sa oras po ito, mga minamahal sa ating beloved Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganun din po sa alaala ng ating turo at aral ng ating beloved assistant Lina C. Almeida, at ganun din po sa mga pastoral workers, at ganun din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganun din po sa ating mga minamahal, beloved elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, bisita, mga minamahal, at ganun din po sa ating minamahal sa beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo upang siya isambahin natin sa Espiritu at katotohanan, sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa oras po ito, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, taglay-taglay ko po rin ang mga bisyo ko. Nung ako'y kabataan hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, dati po akong talamak sa pag-iinom ng alak, mga minamahal, sa aking kabataan, barkada, paggamit ng mga marijuana, mga minamahal, papunta sa mga beer house, mga minamahal, pambabae, mga minamahal. Yan po, taglay-taglay ko po, mga minamahal. At ganun din po, may karamdaman din po ako sa sakit ng ulo po ito, mga minamahal. Sa aking kabataan noon, hanggang sa ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon. Dahil itong karamdaman ko pong ito'y nagpapahirap sa akin, mga minamahal, sinusumpong ito, mga minamahal, pastat buwan o taon, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung ako'y nadako po sa San Carlos, mga minamahal, may kapatid po ako na nauna na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ay kanyang binahaginan, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y dumalo, mga minamahal, ng overnight prayer po, mga minamahal. Nung ako'y sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, year 1998 po yun, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, may naramdaman na po akong malamig na bagay sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Nung nagpupuri ang lahat ng mga kapatiran, mga minamahal, sa kalagitnaan ng Solinson, mga minamahal. Nandun po ako sa kalagitnaan po, nagpupuri na rin po ako sa mahal na Panginoon. May lumabas na luha sa aking mga mata, mga minamahal. Hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Napakaraming luha po, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan kung ano po yun, mga minamahal. Nung umaga na po, mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nandun po yung kagalakan ko po, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. 3 bisis po akong dumadaluyan, mga minamahal, yung po ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nang ako'y nadako na po sa Bagyo, mga minamahal, nagtrabaho po ako doon, mga minamahal, nandun po yung kagalakan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Galak na galak po ako, mga minamahal. Nandun po ang pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakikilala ko po, mga minamahal. Nandun po ang kagalakan ko sa kanila, mga minamahal. Ganun po yung nararamdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 6 na taon po ako nagtrabaho sa factory workers, mga minamahal. Ako'y napalayo, mga minamahal, dahil yung boarding house na nupaan ko, mga minamahal. Napakalayo na sa gawain natin sa convention po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, minsan na lang po ako dumadalo, mga minamahal. Yung 3 bisis, isa na lang po, mga minamahal. Nawala po yung isa. Hanggang tumagal ang taon, mga minamahal. Yung bisyo ko po, bumalik po, mga minamahal. Yung 6 years po na nagtrabaho po ako sa factory, ako yung umuwi dito po sa San Carlos 19.
2007 mga minamahal. Dito po ako, yung mga bisyo ko po talagang wala na, nandun na rin po mga minamahal. Nung ako'y pinasok sa nagtrabaho po ako sa mining mga minamahal. Doon po sa mining po mga minamahal, lahat ng kinikita ko po mga minamahal, napupunta po sa mga bisyo ko po mga minamahal sa barkada. Pagpunta sa mga beer house mga minamahal. Ako po'y nag-isip mga minamahal, ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y dumalo sa dako po ng Santa Cruz po mga minamahal. Sabay ito po yung gawain natin po doon. Dumadalo na po ako mga minamahal. Pinipilit ko po mga minamahal. Gawa po yung trabaho ko minamahal. Nasa kalagitnaan po kami ng bundok mga minamahal. Isang minahan po yung mga minamahal. Yung po, nagsumamo ako sa mahal na Panginoon. Ako'y nagsisi sa mahal na Panginoon. Nanalangin po ako mga minamahal. Dumadalo po ako mga minamahal. Linggo po mga minamahal, nandun po yung pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Hanggang year 2019 na po mga minamahal, nadako na po ako dito mga minamahal. Yung po mga minamahal talagang, yung mga bisyo ko talaga hindi na. Meron palisin na mga minamahal, ngunit ako'y nanumbalik sa mahal na Panginoon. Yung po sa loob ng 2019 mga minamahal, dumalo na po ako dito mga minamahal hanggang 2020, 21, 22 po mga minamahal. Ako'y nagpatuloy mga minamahal. Ako'y humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa nagawa ko mga pagkakasala mga minamahal, nandun po yung pagtatapat ko sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Dati ko pong nawala ng kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibinalik ng ating pinakamamahal mga minamahal. Kaya ako po mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa oras pong ito mga minamahal, lalo na po itong buhay ng hininga mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, ay ito inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit na yung karamdaman ko po sa sakit ng ulo, ito po inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluluwalhati, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ating mahal na kapatid na si Randin po, mga minamahal. Doon po nagbago ang kanyang buhay, mga minamahal. Wala po, napakaraming bisyo po itong aking beloved brother na ito, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, tinamnan ng unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, yung nga lang, dumating yung panlulupaypay po, mga minamahal, siya po ito malikod, mga minamahal. Yun po yung mahirap na bagay. Kasi sabi po ng banal na kasulatan, ang masamang espiritu na sa hangin lang po, mga minamahal. Yung umalis na masamang espiritu sa atin, yung mga bisyo natin, mga minamahal, kung ano may karamdaman na yan, mga minamahal. Ay kung tayo po mga minamahal tumalikod, nakita ng dyablo ang ating kaaway, mga minamahal, nung una tayo kakilala sa mahal na pananahan sa atin, ang banal na espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nga lang kung napigatin natin mga minamahal, yung panlulupaypay natin, tumalikod tayo, aalis po yung banal na espiritu ng mga minamahal. Yung masamang espiritu na naghihintay mga minamahal sa kanyang pinanggalingang bahay, wala na, walis na, wala ng espiritu na mahal na babalik po yan. Mga minamahal, magdadala pa siya ng 7 masamang espiritu at mananahan doon sa pinanggalingan niyang bahay, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, magiging worse, mga minamahal, yung nakakilala sa mahal na Panginoon na tumalikod, napigati ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Yun po yung nangyari sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po yung aking mahal na kapatid na yan, mga minamahal, matagal po. Nakakapanumbalik din, alam niyo po, yung 15 days, mga minamahal, na kanyang kinikita sa underground,
isang gabi lang po sa beer house yan, mga minamahal. Susunod na ng 15 days, mga minaganon din po, isang gabi lang po, ubos na naman yan. Naglalakad po yan, galing sa bayan, mga minang, umuwi po doon sa paanan ng bundok, doon po yung aming mga minamahal. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Kinabagan ng ating pinakamamahal na binigyan ng pangalawang chance, mga minamahal. Yun siya po ay binago, mga minamahal, may karamdaman po siya. Bali paalala po, yun po nanumbalik po siya, mga minamahal, nagpatuloy, mga minamahal, nagbinago po ng mahal na Panginoon. Huwag natin ulitin sa pangatlo, mga minamahal. Pag inulit pa natin sa pangatlo, wala na po talaga, mga minamahal, susuka na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang pangalawa, bibigyan ka ng chance, mga minamahal. Pangatlo, malago na po yun, mga minamahal. Kaya po kailangan, kung pwede, huwag tayo manlupay-pay, mga minamahal. Tuloy-tuloy lang po yung paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang di natin mapigati ang banal na Espiritu na sa atin hanggang sa katubusan po natin, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Umayot po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon para medyo magising-gising po yung diwa natin, mga minamahal. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Have a job in my have a job in my heart. Jesus set me free. I have a job in my heart. Have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Naglalakad sa gitulana, doon sa gitna ng luna. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Mamahay tayo palagi, handa sa atin, at tayo'y
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Elisa Unda Crosundan po siya na ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hating gabi na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong Amen. Praise pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapesos, tunay po na lagi ko pong pasasalamatan ng ating pinakamamalapesos dahil tunay po na kami po ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil po sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo, mga minamal. Isa kami sa aking buong sambayan upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Kaya Praise the ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamalapesos at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil po sa Jesus Miracle Crusade, tunay po sa pamamagitan po ng ating beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ay tunay po na nalaman ko pong ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na hindi po ito itinuro sa aming pinanggalingan na relihiyon, mga minamal. Tunay po na sa relihiyon na aming pinanggalingan kahit na sambay namin ang mga Diyos-Diyosan, tao at larawan, hindi ito pinagbabawal ng mga pare, mga minamal. Subalit kay buti po ng ating pinakamamalapesos dahil po sa Jesus Miracle Crusade, ang ating minamal, ginagalang na ebanghelista, ang ating pong beloved ordained preacher ay tunay po na nagturo po sa atin na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Kaya labis ko pitong pinapasalamatan na matutunan kong ibig sabihin nito, mga minamal, upang hindi na muling bumalik pa sa aking pinanggalingan na relihiyon, mga minamal. Tunay po nung ako ay bago pong kinabagan ating pinakamamalapesos at nalaman po ng aking mga beloved loved ones, mga minamal, dahil kagrupo ko po sila sa mga pinanggalingan namin na relihiyon. Tunay po na pinapabalik po nila ako, mga minamal, at tunay po mga minamal, binigyan pa po ako noon ng pera, mga minamal, subalit hindi po ako bumalik sa pinanggalingan na relihiyon, mga minamal, dahil itinuro po sa atin ang buong katotohanan, mga minamal. Amen. Bagkus Praise the Lord. tunay po na nagpapatuto po ako sa kanila, mga minamal, na ako po'y pinagaling ng malapeso sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na kapag ako'y babalik sa reliyon, ibabalik ng malapeso sa aking karamdaman. Ang sabi ko po, mga minamal, hindi niyo po ako kayang pagalingin. Sabi ko po ganun, mga minamal. Tunay po, mga minamal, dyan po yung galit po noon na aking mga malsaboy, mga minamal. Ngunit nanatili po ako dito sa pagdalo sa banal na gawain na ating pinakamamalapesos dahil tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po, mga minamal, dahil po sa mahal po ako na aking mga beloved loved ones, ipinapanalangin po nila ako noon, mga minamal. Tunay po na hindi po ako pinagaling ng malapesos. Subalit nung nakilala po ang ating pinakamamalapesos sa pamamagitan po ng radyo, mga minamal, at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17. Tunay po na sa kabagan po nating pinakamamalapesos noong 2008 po, instant pong pinagaling nating pinakamamala Praise the Panginoon Lord. Jesus ang aking Hallelujah. karamdaman na Praise the Lord. chronic depression, mga minamal. Tunay po na kay buti po nating pinakamamalapesos dahil
Tunay po mga minamahal, binuksan po natin pinakamamahal na Pesos ang ating puso at isipan mga minamahal na talagang matutunan natin ng ating pinakamamahal na Pesos ang tunay na Diyos mga minamahal dahil tunay po mga minamahal mo mga beloved loved ones ay dumadalangin po sila kay Mama Mary. Tunay po na ang sabi ko po sa kanila mga minamahal, hindi po kami dumadalangin kay Mama Mary, subalit nire-respeto at ginagalang namin si Mama Mary, ang sabi ko pong ganun, subalit dahil tao po si Mama Mary, ang sabi ko pong ganon, ang gumawa ng langit at lupa ay ang mahal na Jesus. Amen. Siya Praise ang the Lord. nag-iisang Diyos, ang sabi ko po mga minamahal. Tunay po na, alam na po nila yun mga minamahal, subalit nagpapatuloy po sila mga minamahal na dumadalangin kay Mama Mary mga minamahal. Tunay po na hindi pa po nabuksan mga minamahal sa kanilang puso at isipan ang katotohanan mga minamahal. Subalit tunay po na kay buti po natin pinakamamahal na Jesus dahil tunay po dito mga minamahal ay itinuro po ito ng ating beloved pastor mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay sambahin siya sa espiritu at katotohanan mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil paulit-ulit din po yung aking mga beloved loved ones na dumadalangin kay Mama Mary at tunay po na aking beloved daughter din po ay tunay po na itinachat po sila na wag silang sasamba kay Mama Mary, wag silang magsasign of the cross, ngunit talagang hindi po talaga nila tinatanggap mga binamal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga binamal kahit na akayin po nila tayo mga binamal, manatili po tayo sa pagdalo sa banal na gawain natin pinakamamahal na Jesus dahil tunay po nang sabi po natin pinakamamahal na Jesus, sumampalataya ka, ikaw at ang iyong buong sambayan ay ililigtas po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Praise labis the Lord. akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil napakabuti po niya mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nang kami kinahabagan natin pinakamamahal na Jesus, tunay po na may Diyos na po na magpapagaling sa amin mga minamahal. Tunay po na Praise kapag the Lord. nagkakasakit kami mga minamahal kahit na grabe pong sakit namin na aming nadadama mga minamahal, tunay po na ang itinuro po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga beloved workers, mga minamahal, tunay po na sumampalataya po at magsisipagagalingin po tayo mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ang sakit po namin mga minamahal, tunay po na ito po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Praise the Lord. ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakikita po natin mga minamahal na nagpapagaling po talagang ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpro-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na pinagkakalo po niya sa amin po sa akin pong buong sambahayan. Pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na pinagkakalo po niya sa amin, sa akin pong beloved daughter, sa akin pong beloved husband at anak sa kanila pong pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family sa buong Iglesia ng Diyos. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat din po niya sa aking mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala at mga biyaya na patuloy pong ipinagkakalob sa atin na ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, mayroon po siyang chronic depression. Mga minamahal siya po, mga minawawala na po sa sarili niya, mga minamahal. Siya po yung nababaliw na mga minamahal. Doon po sa pagpamanina lang po mga minamahal ko sa mga viewers po natin tungkol po doon sa patutuo ng ating mahal na kapatid. Sapagkat yung patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, huwag po kayo masasaktan pag-ibig po ito mga minamahal. Nasa banal na kasulatan po kasi mga minamahal na dapat ang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon
Sambahin po natin sa Espiritu at katotohanan sapagkat kung tayo po mga minamahal sumasamba sa rebulto mga minamahal, yan po nang gagaling mga minamahal yung mga karamdaman natin na sasamang espiritu. Yung niluluran natin mga minamahal na gawa ng kamay ng tao. Yun po yung number one. Sa Biblia po, yan po yung number one na kinapuputan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po kayo magalit sa mga viewers po na namin, na ay mga nanonood po. Pag-ibig po ito mga minamahal. Dumalo po kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At yung pong mga karamdaman katulad po ng ating mahal na kapatid, yung siya ay nakapakinig po sa Radio Miracle Hour po ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, siya po ito malima. Dumalo po dito mga minamahal. Inan yung po itinatakbil na po ng mga mahal niya sa buhay dahil yun na nga po, sira na po, baliw na po mga minamahal. Ngunit binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoon nang dumalo po siya mga minamahal. Siya po pinalaya, pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At dito po natutunan niya na sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lubos po ang pinagpala ang ating mahal na kapatid, kanyang mga mahal sa buhay. Nasib na rin po mga minamahal, mga biyaya at pagpapala. Natanggap niya po mga minamahal na yung mga pangako na mahal na Panginoon kaya ang ating mahal na kapatid, mainit po siya naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon kaya dapat love na napaglingkuran natin siya na may katapatan mga minamahal. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Uranti at sundan po siya ng ating beloved Sister Eileen Ukasaki. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at yun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po ang pagtawag po sa akin na ako po ay napabilang sa ministeryo pong ito. Hallelujah. Pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po niya sa aking buhay na dati po ako po isang lasinggero, nakapagmumura at nakapagsisinungaling. Napakagulo po ng aming buhay pag nag-away po kami ng aking mahal ko pong asawa. Grabe po kaming hallelujah, mag-away, nasasaktan ko po siya. Pag hindi ko na po makaya ang aking hallelujah, ang mga galit sa aking puso ko, hallelujah. Ngunit nung ako po ay kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus na mapabilang sa ministeryo pong ito, yung aking lahat po ng mga gawa ko pong iyon, inalis po ng mahal na Panginoon. Amen, hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagkaroon po ng takot sa Kanya at nagkaroon din po ako ng kaayusan ng aking buhay na dating magulo po. Kaya ito po is, hallelujah, hallelujah, salamat po sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah, nung wala po akong gagasusin po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Hallelujah. Ako po ay, hallelujah, hallelujah na aking napapakinggan sa ating mahal na mga ngaral na pag tayo ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa ating mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking panalangin ko pong iyon. Hallelujah. Narinig ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkaluban po. Praise the Lord. Hallelujah. Ng pangarap ng aking mahal na asawa ko po. Salamat po sa mahal na Panginoon. At hallelujah, ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa taong pong ito, 2023. Hallelujah, pinapasalamat po sa mahal na Panginoon. Tagal na panahon na wala po kaming gripo po.
kami po ay, hallelujah, minsan po ay, pag ako po ay, hallelujah, dumadating din po sa punto, paminsan po ay nahihiya na rin po akong umigib sa aming kapitbahay. Ngunit isang araw po, hallelujah, habang wala po akong ginagawa, ako po ay nagsusulat-sulat ng aking mga pangarap na sana po ay magkaroon na po kami ng sariling gripo. At salamat sa mahal na Panginoon, yung aking gripo po ay yung pinanalangin ko po sa mahal na Panginoon na ako po ay pagkakaluban po ng gripo po. Salamat po sa mahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Kami po ay pinagkaluban po ng gripo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Yung aking motor ko po na medyo may diferensya po ay, hallelujah, ay maayos na po. Salamat po sa mahal na Panginoon. At Praise the Lord. Hallelujah. ito po ay lubos ko pong pinapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat. At bago po ako magtapos ay nais kong umawit sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Ang nais ko, ikaw ang maging bukang bibig. Ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang tanglay. Habang ako ay may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang merong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw.
Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyo pong pagtotoo at sa papuring awitin na inyo pong inialay sa mga Panginoon. At ang sabi ng ating mga kapatid, talagang nilista niya yung kanya pong mga desires. Amen? Na balang araw, magkaroon sila ng sariling gripo. Amen? At alam po natin na napaka-basic mga minamahal ko ng pagkakaroon ng gripo, mga minamahal ko. Dahil kapag yung senaryo na tayo po nakikigib sa ating mga kapitbahay, well, doon sa una at doon sa mga pangalawa hanggang panglima, medyo, di ba, nakangiti pa. Pero kapag mga panay-panay na, araw-araw na, di ba, nasusubukan natin yan, mga minamahal ko, talagang, lalo na kapag nasira. Amen? So mga minamahal, napakahirap mga minamahal na talagang makigib, mga minamahal ko. Bagamat talagang minsan wala tayong magawa kasi wala naman tayong kakayahang magpatayo ng gripo. At alam po natin mga minamahal ko, ang average expenses ng pagtatayo ng gripo ngayon, lalo na kapag medyo yung may inom talaga, 7 pyesa yon at kalahati. Amen? At uma-average po yung mga ng 15 to 20K. Palakpakan po natin ating mga pinakamamalang Panginoon. So mga pinagpalang ating mga kapatid na talagang meron na silang talagang may igiban na sariling-sarili. Amen? At hindi na po nakikigib sa kanilang mga kapitbahay, lalo na kapag hindi Kristiyano. Alam naman po natin mga minamahal ko, amen? Lalo na kapag medyo malakas yung bomba at nasira yung gripo, mga minamahal ko, nasira yan dahil sa kakaigib ninyo. Kahit hindi sabihin ng ating mga kapitbahay, purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. So huwag tayong manghinawa na humingi sa ating pong mapagpalang Diyos. Amen? Sa ating pong mapagbigay na Ama. Is such a loving and mga minamahal ko, hallelujah, generous Father that we have. Ang sabi nga mga ask and it shall be given. Amen? Seek and you shall find. Knock and it will be open unto you. So magsihingi para tayo bigyan. Tayo po'y magsihanap upang tayo makasumpong at tayo po'y magsikatok sa puso ng ating pong mahal na Ama sa langit. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ako man din ay bumabati ng magandang hating gabi mga minamahal ko. Madaling araw sa hallelujah sa ating lahat. At higit sa lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo lamang. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, at ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Radalmeda. At ganoon din sa ating pong beloved Mama Dir, sa kanila pong pagtuturo sa atin. Amen? Na talagang pinakinabangan po natin ang gusto at maging sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. Magandang madaling araw na po sa kanila lahat at sa kanila po mga itinalagang mga manggagawa, sa ating beloved pastoral workers at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. Sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa Panginoon at maging ng ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating mga subscribers, mga followers sa ating YouTube channel. Magandang madaling araw po at sa man kayong dakong lugar na inyo pong kinalalagyan, naway abutin naman ang Panginoon na inyo pong mga pangailangan. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa patuloy niyo pong pagsama. Amen? Sa amin po ating pong manlalagawain dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. At atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Eileen Ogasaki. At sundan po siya mamaya na ating beloved Brother John Carlo Rosario. Iparinig natin sa ating pinakamamalapinan yung ating pong gising na palakpak. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang.
At dobling paggalang po sa ating pong minamahal ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po yung nagpapaabot ng paggalang at pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako yung nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa mga oras na ito. Andiyan na ako po yung makapagpahayag muli ng kanyang kabutihan sa aking buhay. Maalala ko lamang po nung kami po ay mga bata pa lamang dahil ito na po ang kinagisnan po namin ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every time na mga bata pa lamang po kami, every time na sumasama po kami sa gawain, andyan na pag-uwi po ng bahay, hindi pa rin po marunong magsuot ng may kabanalan, hindi marunong magpuri, subalit sa patuloy na pagdalo sa kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na tinuruan po kami kung paano magsuot ng may Amen. kabanalan at maglingkod Hallelujah. ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko lamang din po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer po nung ako pa po ay nag-aaral nung college. Andyan na every time po na sinusumpong po ako ng karamdamang yan, hindi po ako makapag-concentrate sa aking pag-aaral. Laging nag-excuse dahil hindi ko mapigilan yung pananakit ng aking tiyan. Andyan na nagpa-check up po ako. Andyan po na yun po ang findings. Pag wala pa rin pagbabago, babalik daw po ako sa doktor upang gamutin nila. May gagawin pong procedure para magamot yung karamdamang yun. Subalit, hindi na po ako bumalik bagkus patuloy na lamang pong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo po andyan sa unat dalangin ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya pinapasalamatan ko po yung Praise lubos the sa Lord. ating pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa last December nga lang po. Andiyan na, nagdiwang din po ako ng aking kaarawan sa laman. Andiyan na, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa loob ng 25 years, andiyan po, kailanman hindi ko po naramdaman ang ako'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat Hallelujah. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat at paggabay po sa akin sa pagpasok sa trabaho. Andiyan na madalas po laging night shift, subalit mag-isa lamang sa loob ng office, subalit andiyan na ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na sinasamahan sa enough knowledge, wisdom, and understanding na patuloy po niyang pinagkakalob sa inyong habang lingkod. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat at paggabay niya rin po sa aking pumamahal sa buhay sa kanilang pagtatrabaho sa araw-araw. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit ang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Eileen Ugasaki, sa pinagpalang patutuong yan. At talagang pong marapat lamang natin pasalamatan natin mga pinakamamahal na Panginoon. Especially yung kanya pong pag-celebrate ng kanyang birthday. Alam naman po natin mga minamahal kung ang gift of life. Amen. Amen. Ay galing yan sa malabay noon. Na talagang siya po ang nagdaragdag, mga minamahal ko, nagpapalusog sa atin, nagbibigay kalakasan para lalo na mga minamahal ko na tayo po'y manatili na makapaglingkod sa Kanya. So galing yan sa malabay noon na dapat po nating i-appreciate, pasalamatan mga minamahal ko sa tuwi-tuwi na. At sa lahat ng mga pag-iingat ng mga Panginoon sa talagang pandemyang ito mga minamahal ko na hindi matapos-tapos. Bagamat talagang hindi na kasagsagan, amen, pero still nararamdaman pa natin mga minamahal ko yung epekto mga minamahal ko hallelujah ng pandemya, mga minamahal ko sa ekonomiya ng bansa. Amen. Amen. Mga minamahal ko hallelujah, talagang medyo mahirap pa rin mga minamahal ko ang talagang ekonomiya, mga minamahal. Taas na ng mga bilihin, mga minamahal. At ang marami pa rin talagang unemployed, mga minamahal ko ng mga tao. Pero
sa mga nagdaang mga minamahal ko taon, mga minamahal ko na ating mga kinaharap, ang pandaigdigang problemang ito, mga minamahal ko, ay hindi naman tayo pinabayaan talaga naman ng Panginoon. In fact, mga minamahal ko, ang dami pong mga testimonies na talagang sinasabi nila, ang Panginoon, ang mahal na Panginoon na hindi nagkulang kailanman. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kaya patuloy tayo mga minamahal ko. Hallelujah. Kapag medyo inaantok po tayo mga minamahal ko, pwede tayong medyo lumundog-lundag doon sa likod. Talagang we see to it mga minamahal ko na maging gising tayo mga minamahal ko upang mapakinggan mainam yung bawat nagbabahagi ng kanya pong pasasalamat sa mga Panginoon upang hindi po natin ma-miss out yung mensahe. Amen? Ng mga patutuong ito mga minamahal. At kung paano tayo mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging kaparaanan para tayo rin naman mga minamahal ko malip up. Amen? Sa pamagitan ng mga testimonies nito. Narito naman ating beloved brother John Carlo Rosario. At sunod po siya mamaya na ating beloved Sister Lina Perez. Praise the Lord. Amen. First of all po, ang pinangataas na pagpuri, pagluwati, patikliya sa ating pinamamahal pang Isus lamang. Ako'y napapapod ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida, ganito po sa mga di malilimutang aral turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganito po sa buong beloved family, beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyong minamahal na kapatiran, ako po'y napapapot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napapuri na pasalamat sa ating pinamamahal pang Isus, dahil nabigyan muli ako ng pagkakataon na ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Kinapupuri na pasalamat sa ating pinamamahal pang Isus. Way back year March 2021, ako pinakaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, dahil wala pong panlasa, ng ilo, ng inon, dyan po na nagtisin po ako na pagpatangin po sa mga ilot kung may pila pa o wala ang kinikod minamahal. Dyan po na pagkatapos po ng pangilot minamahal, dyan po na may pilay po ang aking likod, nandiyan po na wala kagalingan, nandiyan po rin po yung laki ng minamahal. Sabi ko sa sarili ko, minamahal, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinamamahal na pang Isus na bumalik po ako sa pagdalo. Nandiyan po na bumalik po ako ng April 4, 2021, ulit sa upper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinamamahal pang Isus. Nandiyan po na after preaching alliance, nandiyan po na yung kaso na 10 days, tampong pinagaling na pamamahal pang Isus lamang. Praise the Lord. Diyan po na ako'y nagpabusti mo sa tubig sa pangalan ng ating pamamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod, nandiyan po na standing pong kinagaling ng pamamahal pang Isus. Lubos-lubos ko yung pinapasama sa ating pamamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalangin sa aking buhay. Ako'y napapuri na pasalamat sa ating pamamahal pang Isus dahil niya, nandiyan po na sabay-sabay po ang pinapagawang schoolworks nandiyan po na dahil next week po ay final exam po namin na minamahal. Pero nandiyan ang ating pinapamahal ng Jesus na hindi po nagkulang sa akin minamahal. That's right, hallelujah. Lalo po binibigyan niya po na yung kalakasan, paggabay, patuloy sa pag-ingat po sa loob ng parang minamahal. Ako pinapupuri na po sa ating pinapamahal ng Jesus dahil sa papapabay ng aming pangailangan araw-araw, pagbabayad ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pagmamahal pang Isus dahil hindi kami pinababayaan at hindi po sa aking pag-aaral. Hindi po na di po karapat dapat, ngunit ako'y ginabagan bilang mga awik kayang ganito lang pong lang nakapuri pasalamat sa ating pagmamahal pang Isus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother John Carlo Rosario, sa inyo pong patutong yan. At yan ang talagang gustong-gusto naman ng Panginoon, na talagang yung dependence po natin sa Kanya. That He feel wanted, mga minamahal ko. Amen? Amen? He feel needed, mga minamahal ko sa ating pong mga buhay. Yan ang gusto naman ng Panginoon, na ang sinasabi ng mga kabataan parate, maraming salamat sa mga Panginoon for the knowledge, wisdom, and understanding na talagang pinagkakaloob sa kanila. Bilang estudyante, mga minamahal ko, talagang napakahirap din na sabay-sabay ng mga deadlines. Amen?
pagpapasa ng mga mga requirements, mga minamahal ko, pagka-exam, mga minamahal ko ay talagang sabay-sabay na pagre-review. So, kailangan po natin mga minamahal ko ang karunungan na nanggagaling sa mahal na Panginoon. Pero, wag naman yung mga minamahal, iaasa na lamang natin ang mga minamahal ko na hindi na tayo maghanda. Amen? Let's put it to ang mga minamahal ko yung proper perspective, mga minamahal ko, na kapag hindi naman tayo talagang mga minamahal ko, kumbaga iniasa na lamang natin na hindi tayo nag-review, talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala na. Amen? Hindi po yun ang gustong ipabati naman ng Panginoon. Amen? Amen? Na dapat din mga minamahal ko, hallelujah, paghandaan po mga minamahal ko ang bawat mga minamahal ko aktibidades, lalo sa mga school works, mga projects po natin, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, may mga pagkakataon na talagang medyo, kumbaga, kinakailangan nating unahin yung mga spiritual na bagay. And that's it. Dan papasok mga minamahal ko yung ating pong pananampalataya na the rest will be done by God. Amen? Amen? Lalo na kapag mga minamahal, inuna natin mga minamahal ko, may krusada. Inuna natin ang krusada ng mga Panginoon na talagang medyo nag-review tayo pero hindi talagang yung mga minamahal ko talagang puspusan mga minamahal ko. Then, that's it. Magpapakita ng himala mga Panginoon sapagkat inuna natin, amen, ang kanyang katuwiran, ang kanyang kaharian. Pero not all the time mga minamahal ko, wala namang spiritual mga minamahal ko na rason, mga minamahal ko, pero inaasa na lamang natin. Total naman, ang Panginoon naghihimala. Hindi na ako maghahanda, hindi na ako magre-review. Then, mali po yun. Amen? So, kinakailan nasa tamang perspective ang lahat bilang mga anak ng Diyos. Yun ang tunay na unawa. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tumawag pa tayo ng isa pang patotoo. At magpapatotoo pang mga minamahal ko, hallelujah. At bago tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Sapagkat kapag medyo alam naman na yung klima ngayon, habang mga sumasapit ang madaling araw, medyo lumalamig ang klima at nagiging dahilan ito para medyo masarap ng matulog. At makalimutan natin mga minamahal ko na tayo ay nasa overnight worship. Amen? At atin munang ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sir Lina Perez. At mga minamahal ko, sundan po siya mamaya, mga minamahal ko ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dobling paggalang at pagbati ang aking pinapaabot sa ating beloved honor and beloved Pastor Will Estrada Almeda at sa mga turot aral na iniwan sa atin na ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina si Almeda, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng mga ginagamit na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobby Neer, sa kanya pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na muli po niya ipinagkalob sa akin, na muli ko pong maihayag muli ang mga kabutihan, kadakilaan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po niya sa amin mga minamahal. Hallelujah. Salamat po sa ating dakilang Diyos na buhay. Na isa po kami sa kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangungunat panalangin na ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. Bago po kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa rin po kami mga minamahal sa galing sa dambuhalang relihiyon, ang aking mga magulang, mga minamahal, hallelujah, ay isa pong sa aming pong barangay, mga minamahal, isa po siya sa tinatawag palagi na nagdadasal po mga minamahal sa mga patay o kung anumang mga okasyon, mga minamahal, nung di pa po namin nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Subalit nung amin pong dumating po yung aking beloved kuya na galing po ng Maynila, siya po yung unang na-save, mga minamahal, sa dako po ng Maynila.
ibinahagi po niya mga minamahal yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pagsamba sa Diyos-Diyos ang mga minamahal ay pagsamba sa Diablo mga minamahal na tunay po na sa amin pong bahay mga minamahal napakaraming mga ribulto dahil pang aking magulang mga minamahal ay tunay po na isa po siyang nagdadasal sa mga paniniwala ng mga ibang relihiyon mga minamahal, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, nung kami po mga minamahal ay nabahagian ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dumalo sa banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, hanggat sa kami po mga minamahal ay tumanggap hanggat sa magpagbautismo mga minamahal sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal na naliwanagan ang aming pag-iisip mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At yung ang aking pong magulang mga minamahal, ang aking beloved nanay, yung mga minamahal, tunay po, hallelujah, na hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At nagkaroon po din po sila ng pagbabago dahil po yung aking magulang, aking beloved nanay, mga minamahal ay mabisyo rin po mga minamahal. Hallelujah, nung di pa po siya nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa tuwing umuwi po mga minamahal ang aking mga kapatid galing sa trabaho, kahit wala po silang dalang anuman, basta mayroon po silang pasalubong sa aking magulang na sigarilyo. Subalit nung kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na binigyan ng pagbabago ang aking magulang, hallelujah, aking mga kapatid, mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nung kami po ay nasa dako po ng Pampanga mga minamahal, nung pumutok po yung pinatubo mga minamahal, nandoon po kami mga minamahal at nagkataon din na pumunta yung aking mga magulang sa dako po ng Pampanga ng araw na yun mga minamahal, hallelujah. Dahil nung pumutok po yung pinatubo mga minamahal, akala ko po katapusan na ng mundo dahil habang paglabas ko po ng trabaho, naglalakad po ako pauwi ng bahay mga minamahal. Pakiramdam ko para na akong lulubog sa buhangin hanggat sa tumatama yung buhangin sa aking mga mata na napakahaptit at napakabaho. Hanggat sa makarating ako ng bahay, pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hanggat sa po, kami po'y mag-ibakpit mga minamahal, kasama ko ang aking mga magulang, hallelujah. Tunay po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Hallelujah. Dahil po nung kami po'y nag-i-evacuate, mga minamahal, hallelujah, yung pong tulay na amin pong dinaanan, mga minamahal, pagtawid po namin ang tulay na yun, mga minamahal, hallelujah. Mga 2 di pa lamang po ang layo ng kami makatulay, mga minamahal, tunay po na ito ay bumagsak, mga minamahal. Hallelujah, dahil po sa rumaragasang lahar. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po niya sa amin, sa pangunguna't panalangin ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po mga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa kagalingan ng aming mga karamdaman. Hallelujah, na tunay po na kapag kami pinagkakaroon ng karamdaman, sumasakit ang aking ulo, mga minamahal, tunay hindi na po ako nagtitake ng gamot. Hallelujah. Ito po mga minamahal ay ako pinagsusumamo, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na ako pagagalingin mga minamahal, nagsisis ang mga pagkukulang ko. Tunay na po na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kagalingan na ang aking karamdaman mga minamahal, maging sa aking mga anak man, mga minamahal. Tunay po nandyan ang lubusang kagalingan ipinagkalob sa aking mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung kasagsagan po ng COVID, mga minamahal. Isa po sa aking mga anak ang nakaranas ng sintomas po ng COVID. Hallelujah. Dahil po, andyan po na kung ano po yung sintomas po ng COVID, yung pang naramdaman niya, nilalagnat, masakit ang ulo, nanginginig at masakit ang kanyang katawan, walang panlasa. Hallelujah. Subalit nung tumawag po siya sa akin dahil hindi po niya ipinaalam sa kanya mga kasama sa trabaho dahil natatakot din po siya dahil yung iba po niyang mga kasama, mga minamahal, kinukuha po siya ng Red Cross, mga minamahal, ginadala po sa kinakwarantin po mga minamahal. Subalit sa takot din po niya mga minamahal na baka siya rin po ay mabalitaan na mayroon po siyang sintomas na ganun, tumawag po siya sa akin na ganun po ang kanya nararamdaman.
At ang sabi ko sa kanya, mga minamahal, magpuri lamang siya sa kanyang kwarto, magsisi sa lahat ng nagawa niya, mga kasalanan, pagkukulang, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ilihas niya yung kanyang sarili. Tunay nga po mga minamahal na wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa una't dalangin na ating beloved pastor, tunay nga po na pinagaling ang aking anak na wala pong ininom na ano. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil dati-rati po mga minamahal, wala po kaming bahay, nakikitira lang po ako. Kami ng aking mga anak, subalit sa kahabagan at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po yung gumawa ng paraan upang kami magkaroon ng bahay, hallelujah. Upang magkaroon ng kalayaan na magpuri sa ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord, Hesus, hallelujah. Oh, glory to God, Maraming hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pag-iingat niya po sa aking mga anak, sa araw-araw na kanilang pagpasok, sa trabaho, sa pag-uwi. Hallelujah. Maraming salamat lalo na sa pagmamaneho nila dahil po minsan mga minamahal, hallelujah, naka-encounter po ng aksidente ang aking anak, mga minamahal, hallelujah, na galing po siya ng Pampanga pauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. At madaling araw po siya bumiyahe dahil puyat po siya, mga minamahal, hallelujah, bumiyahe po siya pauwi dito sa Pangasinan at nagkataon po doon sa dako po ng Bayangbang, mga minamahal, mayroon po pala siyang sinusundan na kuliglig at nataon po doon sa lugar na medyo madilim ang lugar at wala pong ilaw yung kuliglig, mga minamahal, at hanggang sa maabot po niya ito at nabangga po niya yung likuran ng kuliglig, mga minamahal. Tunay nga po na yung kanyang motor, nagkahiwa-hiwalay po yung head ng motor, yung sa harapan po ng kanyang motor, mga minamahal, halos kalansay po inuwi sa aming bahay, hallelujah, yung kanyang motor. Subalit sa himalang kapamaraanan, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Amen, hallelujah. Pag-iingat po niya sa aking anak, yung bag po niya, mga minamahal, yung knapsack po niya, tunay po nga na pumulupot doon sa manubela ng motor, mga minamahal, upang ang aking anak hindi po tumalsik, mga minamahal, sa pagkakalakas. Amen, hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una't panalangin ng ating beloved pastor, hallelujah, binigyan pa po ng kalakasan aking anak. Nakapag-drive pa po siya pauwi sa aming pong bahay, mga minamahal, kahit ako pilubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking anak, sa pag-iingat niya sa buhay ng aking anak, mga minamahal, hallelujah. Dahil kung tunay po, mga minamahal, kung wala po kami sa mahal na Panginoon, hindi ko pa alam kung ano pong nangyari sa aking mahal na anak, sa nangyari niyo, mga minamahal. Kahit ako pilubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pag-iingat po niya sa aking mahal na anak. At sa araw-araw na pag-iingat po niya sa amin, sa lahat ng mga biyaya, pagpapalan, ipinagkakalo po niya sa amin, mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit sa lahat, sa espiritual, at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay tayong pumalakpak para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Esther Lina Perez, for that blessed testimony. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, na bigyan puntos ng ating po mga kapatid, yung dakilang pag-iingat ng mga Panginoon, yung loving protection ng mga Panginoon sa bawat isa sa atin, sa mga anak natin, mga minamahal ko, na nagmamaneho ng sasakyan, yung kanyang mahal na anak na talagang puyat, mga minamahal ko, galing ng Pampanga, bumiyahe ng Pangasinan at naka-encounter ng accident, mga minamahal ko dyan sa may bandang Bayambang. At ganoon na lamang, mga minamahal ko, ang pasalamat ng ating mga kapatid sapagkat talagang ang mahal na Panginoon ay hindi nagkukulang sa kanyang mga anak. Amen? Talagang sa mga sakuna, sa mga aksidente, mga minamahal ko, hallelujah, nariyan para ating pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, na talagang marapat po natin pasalamatan. At talagang mga minamahal ko, sa mga pagpapagaling ng mga Panginoon sa ating mga karamdaman, sa pagbabago ng ating mga buhay, and so forth, at sa mga himala, sa mga biyaya pang ibibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. This point in time, mga minamahal ko, meron pong special number, special na mga awitin, ating beloved youth and singles choir, habang sila po'y naghahanda. Tayo po munang lahat ay tumayo, tayo po munang umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. If you ask about my fortune,
and would like to hear me boast. If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and His love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, may they not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I should will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, my love for Him grows stronger day by day, day by day. You ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. And Jesus loves me too. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ating samahan ang mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang magpapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Jesus, hallelujah. Hallelujah. Praise ka, wala Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamalang Panginoon. God bless your beloved youth and singles choir for your special number. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At magpatuloy tayo mga minamahal ko sa pakikinig ng mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. At siya po isundan natin, beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. At hindi pa po available ating pong mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Kaya atin po munang binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Heidi Aquino. Kung siya po ready na.
At siya po isundan mamaya na ating beloved brother Joshua Villaros. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng beloved pastoral workers na kapiling po natin sa ngayon. Ganun, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang akin siyang muling pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na maalala ko lamang po yung karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nariyan mga minamahal na dati-dati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa, nariyan na naranasan rin po namin kumonsulta sa iba't ibang doktor, nariyan na nagre-reseta ng iba't ibang gamot na akin pong tinitake, ngunit nariyan ng pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, nariyan na ang kompletong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Mula nung mga oras na mula noon hanggang ngayon, nariyan na hindi ko na po naramdaman ang karamdaman na yan. Kaya't pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide niya po ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Ganoon din po sa aking pagtatrabaho. Nariyan na bagamat minsan nahihirapan pagsabayin, ngunit dahil nariyan kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nakakaya. Kaya't pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon din po sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Nariyan lagi ang mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi silang pinag-iingatan, kaya't lubos-lubos ko din po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa pagpuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, pagmula po sa material, financial, physical, lalo ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat ay sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Heidi Aquino, sa pinagpalang patutuong yan. At ang mahal na Panginoon talaga ang ating pong sustainer. Amen. Pag sinabing sustainer, mga naman ko, siya po ang nagsusupply ng lahat ng ating pong kinakailangan. Kalakasan po natin mga minamahal ko. Hallelujah. Kalusugan. Ating mga kapatid, talagang mahirap pong pagsabayin, mga minamahal ko, being a working student. Amen? Nag-aaral habang nagtatrabaho. Mga minamahal ko, mahirap pong pagsabayin yan. Pero mga minamahal ko, ating nagagawa, mga minamahal ko, mga bagay na yan, sabag at tulong na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, I can do all things. Amen? With the help of the Lord, mga minamahal ko, yung talagang ini-empower tayo ng mga Panginoon para ating magawa, mga minamahal ko, yung mga something productive, mga minamahal ko. Amen? Makatulong sa atin, mga minamahal ko, ma-develop yung ating pong talagang skills, mga minamahal ko. At yung pong pagiging working student, mga minamahal ko, ay talagang nade-develop dyan, mga minamahal, yung resilience ng isang tao. Paano siya harap sa mga challenges sa buhay. Amen? Kasi hindi naman po lahat, mga minamahal ko, isinusubo, mga minamahal ko. Hindi po lahat ng bagay, mga minamahal ko, ay talagang makakamtan po natin ng madalian.
Amen? Talagang kinakailangan po natin talagang paghirapan, pagsumikapan, mga minamahal ko, para mas, mga minamahal ko, hallelujah, maging meaningful ang ating pong mga buhay. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Sarap pakinggan ng mga kabataan na ito, mga minamahal ko, lalo na kapag nababanggit nila yung KW, yung knowledge, wisdom, understanding, mga minamahal ko. Pero ang sabi ko nga, mga minamahal ko, at ulitin kong muli, wag lamang doon sa physical knowledge, mga minamahal ko, yung ating pong bigyan ng diin, bigyan ng emphasis, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, talagang bagitin natin yung mga yung spiritual knowledge, mga minamahal ko. Amen? Kasi may gampanin tayo, mga minamahal ko, kaya tayo binibigyan ng wisdom, ng knowledge ng mga Panginoon, especially yung spiritual knowledge, para magamit po natin sa labas. Amen? At ano ang ating pong mga minamahal ko, hallelujah, magiging layunin? Di ba, bahaginan yung ating pong mga kapwa-estudyante, kapwa, mga minamahal ko, yung ating pong mga workmates, mga minamahal ko, kapwa empleyado. Amen? Amen? Kasi tayong may tangan-tangan, mga minamahal ko, ng ilaw. Anong gagawin natin sa ilaw, mga minamahal ko, at asin? Mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, para panpalasa. Amen? Para ilawan, mga minamahal ko, yung nagdidilim na sa libutan. Ito, mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, hallelujah, being, mga minamahal ko, kumbaga, being chosen by God, mga minamahal ko, na talagang binigyan niya, mga minamahal ko, ng wisdom at understanding, mga minamahal ko, na talagang wala sa mga makasanlibutan. Amen? Dahil nakapokus lang sila, mga minamahal ko, doon sa knowledge, mga minamahal, sa mga earthly things. Nabanggit ko nga kanina, mga minamahal, wala sila doon sa spiritual matters. Amen? Hindi sila masyado nagpapahalaga. Kaya tayo naman, mga minamahal ko, na nabigyan, mga minamahal ko, ng mga bagay na ito, gamitin natin. Amen? Talagang pakinabangan tayo ng husto ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nabanggit kaninong mga minamahal ko, ng karang pag-aaral, mga minamahal ko, na talagang hinahanapan na tayo ng mga Panginoon ng mga bunga. Amen. Lalong nalalapit na, mga minamahal ko, ang pagbabalik ng mga Panginoon, kinakailangan, mga minamahal, talagang maging mga minamahal ko, hallelujah, di ba, yung fruit, mga minamahal ko, yung bunga na atin pong ipipresenta sa mga Panginoon, ay talagang mga minamahal, umpisahan na po natin. Amen. Dahil hindi naman po, mga minamahal, pwedeng solohin itong salvation na ito. Kailangan ipamahagi. Nakamtan natin ng libre, ipamahagi natin ng libre. Mga minamahal ko, amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayong makapakinig, mga minamahal ko, ng mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Brother Joshua Villaruz. At sundan po siya mamaya na ating beloved Sister Jonelyn Milan. Parinig natin sa mga Panginoon yung ating pong gising na palakpak. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildis Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved assistant pastor Linis Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, aking pinapabot ang aking pagbati ng mapagpalang madaling araw o umaga sa ating lahat, at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una sa pag-provide sa aming pangangailangan sa araw-araw, sa mga ng mga araw na nagdaraan, mga minamahal, ay hindi namin naranasan na kahit isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal sa pag-provide sa aming pangangailangan. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ingat sa amin sa punong aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat. Pinapasalamatan namin dahil siya ay binigyan ng isang amon na talagang sobrang bait, mga minamahal, na ni pagsalitaan ng masakit na salita o pagbuhatan ng kamay, hindi pa niya nararanasan, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa mga pagkakataon na ang aking beloved mother ay nagkakaroon ng karamdaman, ang ating pinakamamalapit sus, ang kanyang ating pinakamamalapit sus ay hindi malayo sa aking beloved mother na rin ang kagalingan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katalinuhan na kanyang ibinibigay sa akin, sa punong aking mga kapatid na aming nagagamit sa aming pag-aaral. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na ginagamit sa kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Puri natin ang pinakamamalapay ng God bless you, beloved Brother Joshua Villaruz, sa patutuong yan. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang ating pong mahal na kapatid, very grateful siya sa mahal na Panginoon dahil sa patuloy na pag-iingat, mga minamahal ko sa kanyang mahal na ina na sa malayong lugar. Amen. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, kabagal lamang ng mahal na Panginoon na patuloy na kinocomfort siya dahil hindi po biro, mga minamahal ko, ang isa pong ina, mga minamahal ko, na mawalay sa kanyang mga anak. Amen. At talagang isa yan sa mga talagang kumbaga, hindi naman talaga nanaisin ng mga ina na pilitang mag-OFW para sa kapakanan ng pamilya. Amen. Na habang lumalaki ang mga anak, mga minamahal ko, wala ka doon sa feeling nila. Kasi ideally, ang mga mothers talaga ay naroon, mga gustong-gusto nilang masubaybayan. Amen. Ang paglaki ng kanila pong mga anak para ma-guide ng tama, mga minamahal ko. Amen. At talagang kung meron po silang talagang choice na talagang mga manatili dito, amen, ay mga minamahal ko, hindi po nila ipagpapalit yung sa abroad. Tandaan po natin yan. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo naman, ang mga anak, mga minamahal, sabi ng ating mga kapatid, talagang patuloy niyang ipinapanalangin ang kanyang mahal na ina na talagang pag-ingatan, bigyan ng kalakasan na makapagtrabaho abroad. At yung talagang pangungulila, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, punuan, mga minamahal ko, ng ating mga pinakamamahal na Panginoon dahil ang homesick, mga isa yan sa mga talagang binabata ng mga OFWs po natin na mga kababayan. Amen? Na talagang mangulila sa kanilang mga loved ones, lalo na kapag may mga okasyon, may mga holidays na hindi nakakauwi, ay napakasakit po sa kanilang mga kalooban. Amen? Pero talagang tiis-tiis lang talaga dahil ang kanila pong primary concern, amen, ay ang kapakanan ng pamilya. At talagang mga minamahal ko, mapag-aral nila yung kanilang mga anak, mga minamahal, dahil hindi po biro, mga minamahal ko, mga gastusin. Lalo na pagka sa koleyo, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Jonelyn Milan. Praise the Lord. At maganda ating beloved Brother Daniel Pereras mamaya. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagbalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at inagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag at ang mga kabutihan na mga naginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, taglay ko po noon ang mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal at pagtaya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay
maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Binago niya Hallelujah. po ang aking buhay. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman. Dahil nung araw maminamahal, ako po ay mahina po ang baga. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot maminamahal. Pabalik-balik lang po ako sa hospital maminamahal. Taglay ko po ang karamdamang ito nung ako'y bata pa hanggang sa ako'y magkaasawa. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot maminamahal. Ngayon din po nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas. Nagkaroon din po ako ng tonsillitis, UTI. Palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib maminamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman na talagang wala nang kagalingan maminamahal, na naging acute na po yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kahit anong inumin kong nagamot maminamahal, yung minsan kahit hindi na po inirereseta po ng doktor ang karamdamang sakit sa sikmura, ay talagang iniinom ko na dahil sa gusto ko nga pong gumaling, ngunit talagang hindi po ako gumaling maminamahal sa gamot. Subalit nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pong ginamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isang kapatiran po natin, na isang kapitbahay po namin, na ako po ay nashiran maminamahal, na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, ay magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Praise you, Lord. Kaya yung pong mga karamdaman ko na maminamahal, naging way po talaga upang ako'y lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hinanap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung ako po ay inimbitahan po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po talaga ako nagdalawang isip, mang minamahal, at ako'y sumama sa kanya. Taong 1997 po yun maminamahal, buwan po ng December maminamahal, kung hindi po ako nagkakamali. Ako po ay nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lahat po ng aking mga karamdaman na yan, na napakatagal ko pong tinaglay maminamahal na nagpahirap po sa akin. Ito po'y gradually po na pinagaling Praise po ng the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw maminamahal ay talagang wala din po akong kapayapaan sa puso't isipan. Maminamahal, magulo po ang aking buhay. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakilala ko siya at naglingkod ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, nagkaroon din po ako ng kapayapaan maminamahal at binagod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang Praise aking the buhay Lord. maminamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kapag kami po ay nagkakaroon po ng mga karamdaman maminamahal, andyan lamang po na kami po ay napupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsusumamo, humihingi po ng kapatawaran, at sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Ganyan din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin mang minamahal noong taon 2004 maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit sa puso at lamig po sa buong katawan maminamahal, na dahil nga po na ako po ay nalamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan pa po ako ng ating mahal na Panginoong Hesus ng pagkakataon upang ako po ay makapanumbalik sa Kanya maminamahal. Alam niyo po maminamahal, talagang mahirap po talaga maminamahal ang manlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang Kanyang paalala maminamahal. Patunay po maminamahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus, the na Lord. ayaw po niya tayong mawali po sa Kanyang piling maminamahal. Alam niyo po minamahal, nung taong 2004 maminamahal, nung umuwi po ako sa aming probinsya sa lugar po ng Marinduque maminamahal, nagkaroon po ako ng sakit sa puso maminamahal, lamig sa buong katawan at high blood maminamahal. Sa katunayan maminamahal, nung inatake po ako sa sakit sa puso, talagang nagpadala po ako sa aking mahal na ama sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya maminamahal. Ang aking heartbeat ay napakabilis po nito maminamahal. At nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, talagang hindi po ako gumaling doon. Inuwi na po niya ako sa aming tahanan maminamahal. At that time maminamahal na tumawag po sa akin ang aking mahal na asawa, sabi ko,
sunduin na niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan dahil dito nga po kami nanirahan, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang nung umuwi po kami dito, talagang grabe, mga minamahal, na nagbabiyahe po kami, talagang ang pakiramdam ko talagang grabing lamig sa aking buong katawan, mga minamahal. Balot na balot ako ng lamig, mga minamahal, at nung dumating po kami dito sa aming tahanan, mga minamahal, dumating yung point na talagang hindi na ako makakain, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Grabe yung pagsisisi ko po talaga, mga minamahal. Humihingi po ako ng patawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa aking mga pagkukulang, mga minamahal. Ngunit napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kaya talagang hindi niya po ako pinabayaan, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, manunumbalik na po ako sa iyo at talagang sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo lagi sa ating banal na gawain, nag-aayuno, nagpupuri, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor at kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking sakit sa puso, lamig sa buong katawan, mga minamahal, at high blood, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, dinagdagan pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking buhay ng 19 years, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay narito pa rin ako, mga minamahal, na nakatayo sa inyong harapan na talagang patuloy na kinakahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ginagamit, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, na ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Praise the Lord. Iba't ibang kaparaanan, mga minamahal. Amen. Ang ginagamit ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay mapalapit sa Kanya, mga minamahal. Amen. Nariyan po yung karamdaman. Nandyan yung mga pagsubok, mga problema, mga minamahal, yung kahirapan, mga minamahal. Amen. At talagang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. At nariyan po, mga minamahal, na talagang minsan, mga minamahal, talagang gagamit ang mahal na Panginoon ng ibang tao, mga minamahal. Amen. Upang tayo po ay maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. At dumarating din po, mga minamahal, amen, ang panlalamig. Subalit, mga minamahal, sabi nga po, kapag tayo nagkulang, mga minamahal, amen. Ang panlalamig na yan, mga minamahal, yan po ang simula ng ating pagtalikod sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, tayo po ay laging magbantay, amen. Bantayan po natin yung ating pong mga sarili, sapagkat yung ating sarili, yan po ang una-una nating kaaway, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay nalingat, makakasingit kagad ng kaaway, mga minamahal. Amen? Yung kahinaan natin, titirahin yan, mga minamahal, ang kaaway. Amen? At darating sa atin ang panlalamig, mga minamahal, at umpisa ng pagtalikod, mga minamahal. Amen? Kapag tumalikod ang isang Kristiyano, mga minamahal, lahat ng mga karamdaman na pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag ikay tumalikod, mas maraming karamdaman ang darating, mga minamahal. Hindi lang karamdaman, mga problema, mga pagsubok, mga minamahal. Mawawalan ka ng kapayapaan. Mawawalan ka ng kagalakan, mga minamahal. Amen? Hindi katulad, mga minamahal, kapag tayo po ay naglingkod sa mahal na Panginoon, ng may katapatan. Amen? Meron mang mga problema, meron mang karamdaman, meron mga pagsubok sa buhay, nandyan pa rin ang kapayapaan at kagalakan sa ating mga puso. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At dapat, pag minamahal, huwag nating bigyan ng puwang, mga minamahal. Amen? Ang salitang palalamig, mga minamahal. Amen?
At talagang malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating mga napag-aralan, mga minamahal, amen, na tayo po dapat talagang magpakainit, mga minamahal, amen. Anytime now, mga minamahal, sabi nga po, baka dumating ating dakilang Diyos, madatnan tayo sa ating pong panlalamig, mga minamahal, amen. Hindi tayo masasama sa rapture, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy magbantay sa ating mga sarili, mga minamahal, amen. Pagtrabaho natin ating mga kaligtasan na may takot at panginginig, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, aking pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, amen. At pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon, ating ang Diyos na ang haring mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, amen. At ating di pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder, ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong butihing anak, praise the Lord, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po muna magpuri, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Sikapin po natin manatiling gisig upang mapakinggan po natin lahat ng mga pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po umawit, mga minamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo manalig sa habang panahon. Kay Kristo manalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalagitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo, magdilim ang kalagitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. O si Jesus ay natikan, Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba,
upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Amen! Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Pina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Malamig po ang panahon, mga minamahal, kaya't napakadali po nating antukin, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay talagang antok na antok po, hindi po natin mapigilan, mga minamahal, tayo po'y pumunta sa may likuran at tayo po ay tumalon-talon, lumundag-lundag, igalaw-galaw ang mga katawan, mga minamahal. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay talagang manatiling gising, mga minamahal. Amen. Burihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At mangilan-ngilan na lamang po, mga minamahal, ang natitira po sa ating pong listahan, mga minamahal, magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa mga nais pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumunta po sa information, ating ipatala yung ating mga pangalan, mga minamahal. Amen. Magpasalamat po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa mga nais mag-alay na mga papuring awitin po. Mag-alay po tayo, mga minamahal. Amen. Ito po ang kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung lagi po nating pinupuri ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo rin po ang magbe-benefits dyan, mga minamahal. Tayo rin po ang makikinabang, amen, sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Dan Pereiras, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakalampas mo lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po hindi natin malimut na aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida.
At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family. At ganoon din po sa ating mga beloved workers. Hallelujah. At sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah sa dakilang pagkatong ito na ipinagkulob sa inyong abal lingkod upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa mga kabutihan ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Bago ko po nakilala ang ating pinakamahal pa Jesus dito sa ministeryong ito, ako rin po ay nanggaling sa aking kinagis ng reliyon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na hallelujah, walang pagbabago ang aking buhay. Napakarami ko rin po mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, mga pananalita na di kaaya sa ating pinakamahal pa Jesus. At pinapasalamat ko ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil sa isa nating kapatiran, mga minamahal, na walang sawang mag-share sa akin ng mga kabutiang ginawa niya sa kanyang buhay, hallelujah. At ako po nakumbinsin niya, mga minamahal, na dumalo sa may Amoranto. Hallelujah, doon ko po tinanggap ang ating pinakamahal pa Jesus. Ako po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay binago ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain, mga minamahal, ang mga ginawang himala ng ating pinakamahal pa Jesus sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, noong ako pinadistino, mga minamahal, sa Mindanao, mga minamahal, sa may Pikit, North Cotabato. Patungo kami noon, mga minamahal, sa aking destinasyon. Kami po ay nakakonvoy, mga minamahal. May mga escort kami ng 3 tangke, mga minamahal. Habang binabagtas po namin ng kahabaan ng kalsada, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, yung sinusundan po namin tangke, mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Sa bilis po ng pangyayari, mga minamahal, yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah, dahil dalawa po kami nakatayo sa may taas ng 6x, mga minamahal, sa may likod ng driver, mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, hallelujah, sa pagsabog na yon, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Pagtama niya sa akin, ako po sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin, hallelujah. Hindi po ako makaimik, mga minamahal, din nabigla din po ako, mga minamahal, at pinapakiramdaman ko aking sarili kung ako'y mahilo, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, parang wala man yata, kaya dahan-dahan ko hinawakan ng aking dibdib. Puri ng ating pinakamahal pa Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, yung sarap na yun, hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ang ating pinakamahal pa Jesus. Isa pa pong himala, mga minamahal, nung kami po ay naatasan na, hallelujah, pumunta sa may Hulo-Sulo dahil muling nagkagulo, mga minamahal. Doon kami nadistinong muli, mga minamahal, hallelujah. At napasama po ako, mga minamahal, sa isang platon, mga minamahal, na pinaka-assaulting team, mga minamahal, upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Habang pinapasok namin, mga minamahal, ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin dahan-dahan, napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa killing zone, mga minamahal, hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinakaharap, mga minamahal. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna at pupunta ko ating opisyal. Kaya pinuntan ko aking opisyal, mga minamahal. Sabi ko, Sir, nakapasok na kami sa killing zone. Sabi ko, hallelujah, pag makapasok tayo lahat, mauubos na yung mga matay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, mga minamahal, dahan-dahan lang, pasukin pa natin, hallelujah. Kaya bumalik ako muli sa pinakaharap, mga minamahal, at dami siyang pinasok, mga minamahal. Nung nakakalahati na kami, mga minamahal, ay pinahinto ko muli yung pinaka-point, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna, balikan ko ating opisyal, hallelujah. Kaya nung binalikan ko muli, sabi ko, Sir, pag nakapasok tayo lahat, mamamatay tayo lahat, makukulong tayo, hallelujah. Request ko lang na putukan namin ng isang beses lang, sabi ko, kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya nung pinutukan namin, mga minamahal, nakanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah, dahil napakalapit lang nila sa amin, mga minamahal, dahil kami ang nakapasok doon sa pinakadulo, mga minamahal. Overlooking nila kami, mga minamahal. Hallelujah,
grabing palitan ng putok mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal. Isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At naramdam ko ang yung shockwave niya mga minamahal. Papunta sa akin mga shrapnel mga minamahal. Subalit puri ng ating pinakalumpay Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, halin na isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. At muli ko pong pinapasalamat ang ating pinakalumpay Jesus mga minamahal. Hallelujah. Dahil noong year 2010 mga minamahal, ako po ay nadistino sa Malacanang mga minamahal. Naka-10 taon po ako doon hanggang sa pumalit po ang Presidente Rodrigo Duterte nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal. Hallelujah, ay nagkaroon po ng unang zona ang ating Presidente mga minamahal at napasama po ako mga minamahal sa zona na yon mga minamahal. At dahil sa laganap yung COVID-19 mga minamahal sa seguridad ng Pangulo, ay kailangan kami ay iswab test mga minamahal. Hallelujah, dahil kami po yung mga nakapaikot sa kanya mga minamahal. Hallelujah, kaya nung sinob test kami mga minamahal sa unang swab test namin mga minamahal, ay talagang napakarami kagad ang nag-positive maging sa mga empleyado at sa aming mga sundalo mga minamahal ay napakarami ang nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami na nag-positive, dami ng mga nag-positive mga minamahal ay muling tumawag ang Red Cross mga minamahal na kailangan iswab test kami ng pangalawang beses mga minamahal. Kaya hallelujah. Kaya ako po'y humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house mga minamahal. Hallelujah, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakalumpay Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganoon mga minamahal, aking ginawa ko yung nagtiwala sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung time na iswab test na kami mga minamahal. Hallelujah. Nung pagkatapos na aming iswab test, bandang hapon mga minamahal, talagang inapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Sumabay yung ubo mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At sumakit ang aking likod mga minamahal hanggang nawalan ako ng pang-amoy at panglasa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nasa akin lahat mga sintomas ng COVID-19. Hallelujah. Hallelujah. Saan ako nagkamali, sabi nga ang kulang ko, sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus, ako'y nagpupuri sa 2 beses. Hallelujah. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Kaya lagi akong nagpupuri, mga minamahal. Hallelujah, sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Dahil doon sa iyong minamahal, may mga kasama akong mga minamahal na ilan ang namatay sa amin dahil sa COVID na yan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa muling tumawag ang task force COVID na hallelujah, iswab test kami ng pangatlo mga minamahal dahil napakarami ang nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami. Sana po, pagaling mo na ako. Sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Kaya bago kami iswab test ng pangatlong mga minamahal ay tinanggal ng ating pinakalumpay Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Lord, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Subalit, may mga naiwan pa. Hallelujah. Wala pa akong pangamoy, panglasa. Hallelujah. Alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Hanggang sa nung iswab test kami mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. May mga sintomas pa ako ng COVID. Kaya nung pagkatapos namin swab test mga minamahal at may mga lumabas na result, talagang napakarami pa rin namang nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami na nag-positive, hallelujah, ay muling tumawag ang Red Cross na iswab test kami na pang-4 mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na naman na swab test. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Talagang umaga, hapon, gabi. Ako'y nagpupuri sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Hanggang sa nung malapit na kami swab test mga minamahal. Pang-4 na swab test. 2 days before mga minamahal, bago kami swab test, tinanggal ng ating pinakalumpay Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking ubo, ang sakit sa aking likod, binalik ng ating pinakalumpay Jesus, ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, tinanggal mo lahat. Maraming salamat. Tinanggal mo lahat ng sintomas na aking COVID. Hallelujah. Kaya itong pang-4 na swab test na ito, hindi na ako natatakot dyan. Pinagaling mo na ako, sabi ko sa ating pinakalumpay Jesus. Hallelujah. Kaya nung time na iswab test kami mga minamahal, hallelujah, hindi alam ng aking mga kasama na grabing tuwa ko mga minamahal dahil
Sabi ko, wala na akong sakit. Sabi ko, bali wala na sa akin ito. Sabi ko, hallelujah. Samantala nung gabi na yun, mga minamahal, grabe ang inuman doon sa amin, mga minamahal, sa barracks. Hallelujah, nag-inom sila ng gin na may kalamansi dahil pamatay daw ng virus. Subalit ako nagpuri sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nung time na isubtest kami mga minamahal, hallelujah, grabing tuwa ako mga minamahal dahil sabi ko, wala na sa akin yan. Negative na ako dyan. Hallelujah. Magaling na ako. Sa isip-isip ko lang ba mga minamahal. Kaya nung pagkatapos namin isubtest mga minamahal, habang hinihintay namin ng result mga minamahal, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas yung pangatlong subtest natin, sabi niya sa akin mga minamahal. Kaya naalala ko nung sinubtest kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID, wala pa akong pang-amoy, panglasa. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung pinunta namin mga minamahal, hallelujah, nakita ko kaagad ang aking pangalan mga minamahal. May naka-red dot na pula mga minamahal, hallelujah. Sabi, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19, hallelujah, sa pangatlong subtest, hallelujah. Kaya sabi ng official namin, lahat kayo na nag-positive, dito separate kayo at i-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ayaw ko mag-quarantine doon. Sana po bukas lumabas na yung pang-apat na subtest dahil magaling na ako doon, negative na ako doon. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung subtest ko. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, kumusta ang subtest mo? Sabi ko sa kanya, Sarge, positive pa rin ako. Parehas tayo, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Ako nanalangin sa panandalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking resort. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamal pa Jesus, sa gagitna na aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Hallelujah. Negative na ako mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabayan sa akin, sa aking pamilya. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamal pa Jesus, hallelujah, sa mga pagpapala pinansyal, physical, higit sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapalit. Pasalamat ay tanging sa ating pinakamal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Dan Pereras at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Hindi masasayang yung ating pong ginagawang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung ating pong mga pamumuhay na may kabanalan. Amen. Yung ating mga pagbibigyan at ating pong mga ikasampung bahagit handog. Amen. Yung ating pong pagdalo lagi sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi po yan sayang, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa oras ng panganib, sa oras ng mga kabagabagan, nariyan lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Laging mag-iingat sa kanyang matatapat na mga anak. Amen. Sa patutunan ating pong beloved kapatid, isang sundalo, hindi lamang basta-basta sundalo, mga minamahal. Sa po siyang Marines, mga minamahal. Amen. Sniper, mga minamahal. At sa kanilang pong misyon, mga minamahal, Cotabato, napakagulo dyan, mga minamahal. Amen. Sa Hulusulo, lalo-lalo sa Hulusulo, maraming Abu Sayyaf dyan, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, isang landmine, mga minamahal, kung yung tangki winasak, mga minamahal, gasino na yung ating katawan, mga minamahal. Amen? Kung yung gulong ng tangki, wasak, mga minamahal, nadaanan yung landmine, mga minamahal, tumama nga po yung shrapnel sa kanyang katawan, mga minamahal. Sabi nga niya, tumalsik siya, mga minamahal, sa lakas ng impact. Subalit, paggising niya, pagbangon niya, mga minamahal, tinignan niya yung tinamaan ng shrapnel, mga minamahal. Amen? Walang butas. Amen? Pinag-ingatan po siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Marami pang dumating, mga minamahal, mga panganib sa kanyang buhay. Amen? M203, mga minamahal, nasabugan siya ng M203, mga minamahal. Amen? Ilang metro lang po ang layo sa kanya, mga minamahal. Diyan lang po sa harap, mga minamahal. Ilang dipa lang, mga minamahal. Subalit ni isang shrapnel, walang tumama sa kanya. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipag-pray yung ating pong pagsasalo-salo ang breaking. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat,
aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Narito po kami, umalapang Jesus, hallelujah, sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, hallelujah. Aming dinadalangin sa iyo, umalapang Jesus, basbasan mo po ang aming pong pagsasalo-salong breaking sa araw nito, aming pong coffee break, malapang Jesus, hallelujah, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa, malapang Jesus. Pagpalain mo po kami, ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpala. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Where the sins of God are read, He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed, and supplies our every need. Oh, just sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table. Thus obeying Christ's command, for the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will make the multitude turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will bring the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will bring the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Amen. At ating po munang ipalakpak ating mga kamay, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, atin po munang banggitin isa-isa, mga minamahal, ang ating mga pinagpala mga kapatid, amen, na nadagdag po, mga minamahal, upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod, amen. Ating pong beloved brother Janjan Aquino, beloved sister Marta Tamundong, beloved brother Edward Padua, beloved sister Bea Aquino, beloved sister Hannah Villarus, beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Abigail Villarus, beloved sister Ashley de Los Santos, beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Sila po mga minamahal ang mga pinagpala mga kapatid. Amen. Na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po, ating pong beloved sister Abelina Rosario. Praise the Lord. Atin na po nga binibigay sa ating beloved kapatid ang buong pagkakataon. Atin po siyang pakinggan mga minamahal. Amen. Sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po na mga kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talaga. Maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dati-rati rin po, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin ay talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, tampong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil pag minsan yung aking mahal na mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Talagang nagsalpukan na po yung single na motor. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Talagang tumilapon na lamang po sa gilid ni Bukol Gusgas ay talagang wala po siyang natamo. Pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang napakabait niya, napakabuti. Hallelujah. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak. Nung nagtatrabaho pa siya dyan sa construction. Hallelujah. Talagang dyan sa kalsada, kinuha niya yung malaking bato, talagang may ahas na cobra daw, sabi niya. Pinag-ingatan ka ng pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Jesus, Hallelujah. sabi ko sa kanya. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang hallelujah, pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil talagang nandyan ang kalusugan na ipinagkakalob ng
pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Abelina Rosario at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Kapag naglingkod tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo rin po ang makikinabang, mga minamahal. Amen. Tayo rin po, mga minamahal. Amen. Maging yung ating mga loved ones, pakikinabangan nila ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Yung kanyang sakit sa ulo, mga minamahal, kapag sumumpong daw po yan, yung migraine, mga minamahal. Amen. Pag sumumpong, apektado lahat, maging yung kanyang hanap buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Pag sumumpong sa sobrang sakit, hindi siya makapagtrabaho, hindi siya makakilos, hindi siya makapag-isip ng maayos, mga minamahal. Amen? Kaya apektado lahat yung kanyang hanap buhay, mga minamahal. Hindi makapaghanap buhay. Subalit, nang siya po ay maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung kanyang sakit sa ulo, mga minamahal. Amen? Pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unang dalangin, ating pong dearly and beloved parents and the Lord, mga minamahal. Amen? Maging sa kanyang mga loved ones, pinakinabangan nila, amen, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen? Kanyang loved ones, iningatan sa motor, aksidente, maging sa mga ahas, mga minamahal. Amen? Pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't walang malulugi, mga minamahal. Amen? Hindi tayo lugi sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating pong ginagawang pagsasakripisyo, amen? Yung hindi lagi tayong nag-o-overnight, mga minamahal, dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, amen? Kahit malayo, amen? Yung iba, nilalakad nila, mga minamahal, hindi malulugi ang sino man, amen? Pansamantala lang yan, mga minamahal, amen? Bakit? Darating din ang pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung gising na palakpak po para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, amen? Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Shesley Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, nagluwalhati at pagdadakila ay sa atin pong pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Albina family, sa ating beloved pastoral worker at sa pangasiwa po ng ating beloved student teacher Father Boboy Lear. At katuwang pa ang kanyang beloved na anak, Baitsnir. At sa inyo po rin po, mga malahal na mga kapatiran, baguhan dadatian, magandang pinagpalang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Tunay po, malapang Jesus. Noong araw na hindi pa po ako nakakilala sa malapang Diyos, ay tunay po na marami akong bisyong hindi kaaya-aya sa harapan ng mga Jesus. Maging sa aking karamdaman, hallelujah, nandiyan po ang karamdaman natin ang gamot ng hospital, hallelujah. Kaya nung aking pumasumpungan ang gawain pong ito sa pamagitan po ng panood ng TV, hallelujah. Tama-tama po, nung aming pong masumpungan ang gawain pong ito sa TV, hallelujah, na ang mahal pa pastor, siya pong nangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tunay po. Ang mahal na pastor talaga ibang-iba po sa kanya pong pangangaral ay kalapit mo ang puribat at ebidensya, hallelujah.
Kaya maraming salamat po sa malapang Isus ng aming pong masupungan ang ating pong gawain dito sa may Lukban. Hallelujah. Na tama-tama po noon, year 99 po noon. Hallelujah. Unang araw ng linggo ng January, nung kami po'y magkayak na pagsimba sa Dambuharang Lehiyon, amin pong nilakad po dahil po malapit lang po sa kami sa bayan. Hallelujah. Tama-tama po, hindi po namin namalayan na pabungot mula pala kami sa gawain po natin diyan sa may Lukban. Hallelujah. At pagpasok po namin sa pong gawain, sinabong po kami ng isang brother, si Brother Andonico Caudani, hallelujah, na kami po'y pinaupo. Tama-tama po ng aming pagpasok, hallelujah. Nag-awitan po pa ng Joyful, pagkatapos po ng Joyful Solemn, hallelujah. Hindi ko rin na malaman yan, ako yung nakapasabay sa ating panggawain, hallelujah. At pagkatapos po ng gawain, muli na naman po kami ng nilapitan na ating Brother Andonico Caudani na kung kami po yung magpabautismo, hallelujah. Tunay po, wala po kaming atubili na magpabautismo kasama ko kung aking may bahay. Kung aking tanggapin ang bautismo sa tubig sa pagkayarihan ng pinakamamahal na Panginoon, tunay po, aking gulat ko po na aking maging hawa ang aking mabuhay. Nagkaroon ako ng hallelujah, hallelujah, ng predictability, hallelujah. At sa amin pong patuloy na pagdalo, hallelujah, yung ng 3 beses sa isang linggo, hallelujah. Yung aking pong bisyo, karamdaman, tunay po, hindi ko po namalaya na ako po'y binago at pinagaling. Praise the Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus, sa maging sa aking mga anak na malilit pa po yan, hallelujah. Talagang sakitin po sila, hallelujah. Sa aming pong pagdalo, hallelujah, ng 3 beses tuwing linggo, hallelujah. Pagsapit po namin, pag-uwi namin sa bahay, hallelujah, amin po silang nililihan, hallelujah. Tuloy po, nakamtan po nila ang kagalingan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon. At ganoon din po sa pag-iingat, andyan po talagang pag-iingat na mahal Panginoon sa akin, hallelujah. Maging sa buong aking mga pamilya, nandyan po ang paggabay sa kanila, hallelujah. Sa kanilang pagtapos sa trabaho, hallelujah. Maging sa aking may bahay, nandyan po ang kagalingan ng kanyang karamdaman, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus, maging sa patuloy na pag-iingat din po sa aking apo na sa kanyang katalino sa pag-aaral. Andiyan po ang pag-iingat sa mga Panginoon sa kanya. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mga Panginoon. Hallelujah. Ang mga Panginoon talagang andyan po sa pagbibigay, talagang andyan po ang mga Panginoon sa susi ng ang pagbibigay. Susi na po ng pagpapala, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus, hallelujah, sa lahat ng biyaya at pagpapala yung ginawa ng sa amin ng malapang Jesus ngayon. Sa ang pag-iingat sa malapang Jesus, tunay po, ang malapang Jesus talagang ang nag-iingat, hallelujah. Hindi lang po napakabait po ng malapangin, talagang andyan sa buong pag-iyon sa pagkalambas ng Jesus. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri
pagdakila pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Pedro Rosario at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Kanyang pinagkumpara mga minamahal yung kanyang buhay noon nung hindi pa po siya naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi po niya mga minamahal, amen, punong-puno siya ng bisyo. Amen. Punong-puno ng karamdaman. Amen. Bilang Kristiyano mga minamahal, meron pa rin karamdaman. Hindi po tayo exempted dyan mga minamahal. Amen. Palit, ang kaibahan mga minamahal, amen, nung hindi pa tayo nakakilala, hindi pa tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kapag tayo nagkakaroon ng mga karamdaman, amen, saan tayo tumatakbo, mga minamahal? Sa mga doktor, amen, sa mga albularyo, mga minamahal, amen. Pag tumakbo tayo sa doktor, mga minamahal, check up pa lang, mga minamahal, amen, mababa na po ang 500, mga minamahal, amen. Malaking gastos, mga minamahal, amen. At sa iba, mga minamahal, sa mga mapunta pa tayo sa albularyo, mga minamahal, amen, na tinatawag na Dr. Kwak-Kwak, mga minamahal, amen, sasabihin nila ganito, amen, may nasaktan ka na hindi mo nakikita, amen, may nahagisan ka na abunda ka mo'y lamaw, kanda mo minamahal, amen, nabuhusan mo ng kumukulong tubig, kaya kailangan maggatun, magbumili ka ng ganito, ganyan. Ihanda mo yan para magumaling ka. Amen. Malaking gastos, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, kapag naglingkod ka sa mahal na Panginoon, amen, tipid. Matitipid, mga minamahal. Amen. Maliligtas yung iyong pera, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Pag nagkaroon ng karamdaman isang Kristiyano, meron siyang Diyos na matatawagan. Amen. Sabi nga po, magpuri ka lamang, magpakumbaba ka sa harap ng malapay noon, mag-alay ng ayuno, prayer, and fasting, mga minamahal, amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, gagaling yan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba, mga minamahal, pupunta pa ng Manawag, magmula doon sa pintuan hanggang tung sa altar, luluhod, amen, lumalakad ng nakaluhod, amen. Pagdating doon sa altar, mga minamahal, amen, doon sa may ribulto, kung paano siya lumakad ng nakaluhod mula doon sa pintuan hanggang doon sa altar, amen, may karamdaman siya na naglakad na kaluhod, pagdating pa rin doon, meron pa rin karamdaman, walang kagalingan, amen. Dito sa Jesus Miracle Crusade, tanggapin mo ang ating dakilang Diyos bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng iyong buhay, ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo, pabautis mo sa tubig sa pangalan ni Jesus, amen. Ano mang uri ng karamdaman, mga minamahal, amen, pagagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng pagpinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Cecily Aquino, praise the Lord, ating na pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Sister Corazon Juan, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tayo lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, kinanggalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo nating pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida and to their beloved children. Mababati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, maging sa inyo rin po beloved kapatiran na isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas sa banal na gawain at inilay niya po kami sa masamang gawa ng kaaway. Nagpupuri pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay-taglay na kalakasan, kalusugan sa mga oras na ito. At ma-share ko lamang din po mga minamahal nung bago pa po ako maligtas sa banal na gawain na ito, andyan po nakaramdaman ko pong pananakit ng ulo, andyan po ang labis-labis pong panakit ng aking ulo nung bata pa lamang po ako mga minamahal.
andyan po na minsan half day na lamang po ako pumasok dahil po sa labis-labis na panlaki ng aking ulo. Andyan po mga minamahal na. Ngunit simula po nung pabautisman po ako sa banal na gawain na ito at nagpasimulang magpagamit sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na unti-unti niya pong inalis ang aking pong karamdaman ng pananakit ng ulo. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri ng pasalamat din po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus dahil magti-3 years na rin po itong pandemic, mga minamahalan dyan po na ni minsan di po natin naranasan na tayo pa pinabayaan ng ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri pasalamat din po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Maynila, sa dyan po sa ibang Nagpupuring pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po ng knowledge, sa spiritual knowledge, wisdom, and understanding na ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral, sa pag-iingat niya po mga minamahal sa daan patungo sa paaralan. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuring pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkupalang physical, financial, material at di man po karapat-dapat, ngunit patuloy na nirarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang gamitin niya sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Chesley Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuloy natin ang pinakamamahal na Panginoon, napakabuti minamahalan. Doon ang grabe mga bayat, pagpapala sa ating mahal na kapatid. Ngunit bago po lahat, ako po ay bumabati po ng pinakapataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako ay bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdistrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga tulot aral sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na talagang napakinabangan natin ng gusto ang kanilang mga tulot aral man na talagang di malimutan, manamahal. Andun kanilang mga ganoon din na ako'y bumabati sa kanilang mga beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah, hallelujah. At ako din po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. At tunay na dyan manamahal na talagang patuloy na magsumikap at talagang grabing nagmamahal sa atin, grabing dumadalangin sa atin manamahal, sa ating mga beloved elders, sa ating pong kasama ngayon manamahal, at maging sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo manamahal na makinig ng mga buhay na patotoo at manatili po tayong gising upang tayo magtamasa ng mga grabing pagpapala dahil sa mga patotong ito na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ito'y magiging kapakipakinabang po sa atin. Amen. Praise the Lord. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon, mga namahal, sa ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas at pagpupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pamilabod Pastor Wildestrada Ameda at sa ating sa mga turo at aral po na ating pamilabod Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga kapatiran, sa maging po sa mga webcast viewers. Ako po mabati po ng isang madaling araw na po.
Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula po nung taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati-dati po marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung pananakit po na aking dibdib, pananakit din po na aking ulo, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na, matagal ko pong tinagla, yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito. Yung mga sakit ko po na aking po nabanggit sa kabagan po at sa pangunang panalangin po na ating pong beloved, mga mamagulang sa mahal na Panginoon. Ako po'y pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nawala po akong ininom po na kahit na isang gamot po sa kabagan po. Saka sa taong din po yun, 1994 po, nagkaroon po ako ng sakit po na nagkaroon po ng mga pasa-pasa sa aking katawan po na ito po ay sign po ng leukemia na magamat aking mga anak po noon, wala po silang kalam-alam. Kaming dalawang po ng aking mga mahal na asawa lang po ang nakakaalam ng aking sakit. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na sa kabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po naming pagdalo po ng 3 beses po sa isang linggo. Pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Kinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras pong ito. Yung mga pasa-pasa po sa aking katawan, ito po ay inalis at pinagaling po ng Praise the ating Lord. pong pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na maging po pagbabago po na aking buhay na dati-dati po, noon hindi ko pa po nakikilala. Ating pinakamamahal na Panginoon paggising ko po ng umaga, andyan po, bukhang bibig, mura dito, mura doon. Aking mga minamahal na mga anak, andyan po aking pagmumura po sa kanila. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na binago po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging po mga minamahal na totoo po na paulit-ulit yung pagbibigay. Kasi po naranasan ko po na hindi po sumunod. Alam niyo po, totoo po yung sinasabi po na pag susunod, pagpapala, subalit pag hindi ka susunod, sumpa o kaya palo. Alam niyo po mga minamahal, noon po talaga pong nabagamat, kinahabagan po aking mga minamahal na mga anak, nakarating po sila ng dakong ibang bansa. Subalit, dumarating po yung time po na nauuna ko po yung pangangailangan. Subalit, alam niyo po noon, ilang taon po na mag-isa ko lang po na dumadalo. Wala po kasama. Subalit, pagdating ko po dito, sabi ko po sa mahal na Panginoon na mag-isa ko lang na dumadalo. Subalit, hindi po ako nagsawa na pinanalangin po aking mga minamahal na mga anak na sila po ay hipuin po ng mahal na Panginoon at ibalik po. Totoo po nung nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng
pagbibigay ng kasampung bahagi ang dugo. Alam niyo po mga minamahal, totoo po na hindi ko po namalayad na isa-isa po na ibinalik po ang aking mga minamahal na mga anak sa kahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula po nung nangako po ako, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ngayon po, sa kahabagan po, kasama ko na po Praise the aking Lord. po, Hallelujah. mga minamahal mga anak. Kaya ako pinupupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po, ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po noon, nakilala po namin ang mahal na Panginoon. Diyan po yung grabing kahirapan ang aming buhay na walang-wala po talaga po. Subalit, hindi po namin tinignan yun. Andyan po yung aming bahay po noon, butas-butas. Butas ang ati, maging po sa sahig, dingding, subalit, hindi po namin hinangad mo na kahit na gano'n aming buhay. Subalit, sabi ko po sa mahal na Panginoon, kung ito po'y kalooban mo, maghihintay po kami, sabi ko po. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, tunay po na sa ngayon po, binigyan na po kami ng aming tahanan, hindi na po kami mambabasa. Praise the Kaya Lord. ako pinapupuri, Hallelujah. nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. Maging po ang aming po mga pangailangan sa araw-araw. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa paggamit niya po ako bilang isang mga awit, bagaman hindi po ako karapat dapat, subalit nirapat po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat. Tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Grabe ang pagpapala yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, ang kanyang karamdaman ay leukemia, minamahal. Talagang grabe karamdaman niya ay cancer sa dugo. Tunay, minamahal na grabe nagpalang ating mga kapatid, doon nagtinamasa ang kagalingan, minamahal. Bagamat sa kanyang patuloy na paglilingkod, nagtiis sa mga bagay na dumating na mga pagsubok. Talagang minsan ang Kristiyan talagang dumadaan sa grabing pagsubok upang ihanda tayo sa mga pagpapalang ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, butas-butas yung kanilang bahay. Nandun na talagang nangangarap na magkaroon ng maayos na bahay. Ngunit walang hindi ibibigay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Hallelujah. Tunay na talagang dito pa lang sa lupa talagang nakalaan na tayo pagpalain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po manamahal na talagang hindi lamang yan manamahal dahil alam naman natin manamahal tayo nag-aantay ng buhay na walang hanggan na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit isang nakakalungkot din na bagay minamahal ang ating kapag ka nagpapatotoo po ang ating mga minamahal na kapatid. Nandun minamahal na kapag ka nakakapuntos yung mga grabing patotoo minamahal. Grabe, leukemia, pinagaling. Minsan nawawalan po tayo ng reaksyon minamahal. Dapat po tayong pumalakpak, magbunyi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat magkaroon tayo ng grabing reaksyon sa grabing kagalakan minamahal. Kaya tayo pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Talagang tayo po ay magkaroon ng grabing kagalakan na mahal. Dahil ang ating Diyos ay talagang Diyos na talagang Diyos na mapaghimala. Talagang kung ating bibilangin maging mga ginagawa ng Diyos at patuloy na ginagawa ng Diyos sa ating buhay, talagang grabe. Grabe ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng ating buhay. Talagang patuloy naghihimala ang ating Diyos, minamahal. Talagang dapat lamang siyang palakpakan, papurihan, humiyaw ng grabing pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At medyo inaantok-antok na po tayo. Minamahal tayo po minsan pa tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at nadalin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, ay umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan paman, ay umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, si Jesus ay buhay, si Jesus ay buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising man mahal. At upang nga tayo makatamasa ng grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At akin na po minibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Mersel de Vera. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon at sa lahat po ng pastoral workers. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain ang kamangha-manghang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, way back 2017, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, bigla ang dinugo ako, mga minamahal, ng hindi siya pangkaraniwan, mga minamahal, dahil halos sa isang buwan, mga minamahal, 3 weeks akong dinadatnan, mga minamahal. Hindi lang siya isang buwan, mga minamahal, pero umabot siya ng 3 months, mga minamahal, na diretsong ganon, mga minamahal. Kaya bilang tao, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, dahil hindi pa ako muling nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay umasa sa medisina, mga minamahal. Sinubukan kong nagpa-check up, mga minamahal, ultrasound, hanggang sa dumating, mga minamahal, na yung 2 doktor, mga minamahal, nagpapalit-palit sila sa akin, mga minamahal, dahil sa kabila ng lahat, mga minamahal, na nakikita nilang paglabas ng maraming dugo sa akin, mga minamahal. Nung check up, nung tinignan nila, mga minamahal, yung hemoglobin count ko, mga minamahal, pareho silang nagtataka, mga minamahal, dahil sa kabila ng lahat ng kanilang nakikita, mga minamahal, ang hemoglobin count ko, mga minamahal, ay stable daw, mga minamahal. Kahit na hindi pa ako nakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ando doon pa rin yung pag-iingat, mga minamahal, ng mahal na Panginoon sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, yung nangyaring yun, mga minamahal, na gamot or naayos, mga minamahal, ng medisina dahil 2017, mga minamahal, hanggang sa na-biopsy din, mga minamahal, pero ang sabi ng result, mga minamahal, hindi naman daw siya cancerous, mga minamahal. Pero magmula ng 2017, mga minamahal, diretsong nag-okay, bumalik sa normal yung aking menstruation, mga minamahal. Pero itong nakaraang, mga minamahal, November, mga minamahal, ang inyong bang lingkod, talagang muling bumalik yun, mga minamahal, sa hindi ko din alam kung paano nangyari, mga minamahal. Pero yung pagbalik niya yun, mga minamahal, talagang hindi siya 3 weeks sa isang buwan, mga minamahal. Talagang dire-diretsong halos isang buwan, mga minamahal, na kung tumigil man siya, mga minamahal, gabi lang, tapos sa umaga meron ulit. Tapos napakalalakas, mga minamahal, dumating sa punto, mga minamahal, na talagang ang inyong bang likod talagang mahilo-hilo na talaga, mga minamahal, dahil yung aking BP, mga minamahal, ay umabot sa 98/45. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa mga panahong yun, mga minamahal, ang inyong bang lingkod, muling nakabalik sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya patuloy akong pinag-iingatan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. Hallelujah. na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kung yung 2017, mga minamahal, ay inasa ko sa medisina, mga minamahal, ngayong 2022, mga minamahal, hindi ko inasa sa mahal na Panginoon ko lang, tanging inasa, mga minamahal. Nung November, mga minamahal, hanggang sa December, talagang diretso siya, mga minamahal. Kahit na yung aking mga loved ones, mga minamahal, nung nakita nila, mga minamahal, yung aking itsura na hindi na daw maganda, pati yung aking mga magulang, mga minamahal,
nung nakita ako ng aking nanay, ang sabi niya sa akin, bakit anong nangyayari sa'yo? Sabi niya, anong sakit mo? Sabi ko, wala akong sakit, mama, dinudugo lang ako. Sabi ko, bakit ganyan? Sabi niya, gano'n. Palagi kang nag-i-stay in, bakit hindi mo ipanalangin ang iyong sarili? Sabi sa akin ng aking ina. Pero sabi ko, mama, syempre, pinapanalangin ko yung aking sarili, pero hindi ibig sabihin nun na pagkapanalangin mo ay instant na andyan yung katugunan ng mahal na Panginoon. Ang nais lang sigurong iparating ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na kailangan kong maghintay. Hindi lahat ng bagay na makukuha ko sa ganun lang kadali, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya, nung araw din yun, dumating yung aking ama, mga minamahal, nung pagdating ng papa ko, hindi ako lumabas kasi ayokong makita niya ako ng gano'n. Nung pagkakita sa akin, sabi ng mama ko, tingnan mo yung anak mo. Hindi yung tingnan mo, mga minamahal, yung term is tingnan mo na. Sabi ko, sabi ko sa akin isip, bakit tingnan mo na? Parang, mamamatay na ba ako? Sabi ko gano'n. Kaya sabi ko, nung pagkakita sa akin ng aking ama, parang nagmano lang ako, tapos iniwan ko kasi ayokong mahulog yung luha ako sa harap nila kasi mga minamahal sa nakikita kong reaksyon nila, parang hopeless na ako, mga minamahal. Pero sabi ko, hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil nung time na yon, nagpa-counsel din ako kay Ate Vines. Sabi ni Ate Vines na kung nung hindi pa ako nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinag-ingatan ako. Lalo pa ngayon akong lalong pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Kaya mga minamahal, sa sobrang tagal nun, halos isang buwan, hindi bilang tao, mga minamahal, siyempre nakaramdam din ako ng takot, mga minamahal. Sinubukan ko din na saganang akin, gusto kong mapatigil yung pagdudugo, mga minamahal. Kaya yung sinubukan kong bumili ng 3 tablets, mga minamahal, para tumigil, mga minamahal. Pero nung 2017, mga minamahal, pag na-take ko yung gamot, kasi ang bilin lang sa akin kapag malakas, i-take ko yung gamot 1 beses lang, mga minamahal. Nung 2017, pag-take ko ng isang gamot, mga minamahal, talagang humihinto siya, mga minamahal. Pero ngayong, nung November, mga minamahal, naubos ko na yung 3. Kasi 3 lang yung binili ko, mga minamahal. Hindi pa rin siya humihinto. Sabi ko, hindi talaga para sa malo, hindi talaga yung gamot talaga magpapatigil, sabi ko sa aking sarili. Kaya ang tanging ginawa ko na lang, patuloy na umasa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nanalangin, nag-stay in at dumalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong sa kahabagan at sa patuloy na pananalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Muli na ako ulit tinatnan, mga minamahal, ng aking buwan ng menstruation, mga minamahal, na maayos, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Na hindi na siya ganun kahaba, mga minamahal, pero halos 1 week lang din, pero diretso na siya, hindi na siya ganun kadami, mga minamahal. Kaya napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na talagang kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga lamang, mga minamahal, ang inyong mga likod, talagang susuko at bibigay na, mga minamahal, sa sobrang depressed, mga minamahal, at talagang naawa din ako sa aking sarili, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang kagalingan at kapayapaan sa puso't isipan ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis-labis din ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil hindi man karapat-dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang gamitin isang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, ng pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mga kapatid. Ating beloved Sister Mirasol de Veras, pinagpalang buhay na patuto ngayon. Hallelujah. Talagang grabe ang pagpapala, minamahal. Talagang mapapalad ang taong nagtitiwala at nagtsatsaga, minamahal, sa biyaya ng Diyos. Hallelujah. Sabi nga po dito sa Aklat ng Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7,
Ang Panginoon ay mabuti, katibayan sa kaarawan ng kabagabagan, at nakikilala niyong naglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon na talagang kung tayo patuloy magtitiwala, minamahal, hallelujah, nandun minamahal talagang bagamat hindi talagang may kanya-kanyang panahon nga na pagbibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, may karakarakang kagalingan, mayroon yung mag-antay, talagang nandun na talagang at ngunit talagang sigurado naman ang kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Akin na po binibigyan mo ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jan Aquino. At sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong. Amen, praise the Lord. Amen, praise God. Bago pong lahat at pinagpataas sa papuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalaking sus sa doble paggalang po sa Pastor Wildy Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala nung iniwan turon din ginagalang Pastor Lina Almeida Presgad at maging ang whole family of Almeida children sa ating mga beloved elders, sa ating beloved manggagawa, sa ating mga beloved kapatid at ating mamaguan, at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast sa Luzon, Visayas, Mindanao kasi Bayang Dagat, maging sa Facebook page, magandang umaga po, Presgad, at magandang oras po niyan, Presgad. At sa lahat po mga naabot ng tinig ito, magandang umaga na po. Presgad, purihin ang ating pinakamalaping sus sa pagbibigyan ng pagkakataon muli na mapasalamatan ng ating pinakamalaping sus. Presgad, mapasalamatan ko lang po ang ating pinakamalaping sa nangyari mga nakarang week, maminumahal na talagang mabot po maminumahal na ako po'y nag-LB, maminumahal, Presgad, na talagang mabot po sa halos manglata ako maminumahal dahil grabe, kasabay po ng pagsusuka na talagang aminin ko maminumahal na talagang nung Friday, nung aking birthday, talagang parang napasobra yata ako ng ibang, kasi na parang nahalo-halo na yung kinain ko, Presgad, dahil maraming nagmamahal sa atin, mga naglilibre maminumahal, Presgad, na nandun maminumahal na parang tinamaan ako ng sama ng tiyan, Presgad. Talagang ako po yung maminumahal na nahiga dun sa, kasi nagtatrabaho po kami. Kasama ko ang aking stepfather dun sa pinagtatrabahuhan. Ay maganda rin po maminul dahil binigyan po kami ng isang kwarto doon maminul, Presgad. Matapos po namin ang project, Presgad, dahil may project po kami doon sa electrical. Tapos yung kulungan ng mga aso, Presgad. Madalit sabi, maminumahal, nung ako'y nagkaroon ng karamdaman, yung aking mga kapatid, tsaka yung stepfather ko na lang nagtrabaho doon. Talagang latang-lata na ako maminumahal. Ang ginawa ko na lang, nanalangin ako, tapos nanood po ng ating webcast maminumahal. Talagang hindi po ako natulog kasi parang nagde-dehydrate ako. Ang ginawa ko, nanalangin na lang ako sa ating pinakamalapang Jesus Presgad. Talagang pag kayo nagsisi maminumahal, talagang humingi ng habag sa ating pinakamalapang Jesus. Na doon talagang habag ng ating pinakamalapang Jesus Presgad. Ako po'y pinagaling kinaumagahan ng ating pinakamalapang Jesus. Salamat sa ating pinakamalapang Jesus Presgad. Na nariyan maminumahal, purihin din ang ating pinakamalapang Jesus sa lahat ng mga bagay maminumahal. Sabi ko nga, ang paglilingkod sa ating pinakamalapang Jesus, hindi laging sagana, maminumahal. Dumarating din talaga yung trials para maminumahal, na doon maminumahal ay ikay bumalik at manumbalik, maminumahal sa pananalangin sa ating pinakamamalapang Jesus Presgad. Na doon maminumahal, mabot man sa punto maminumahal ako po nagkaroon ng trials sa maminumahal, maging sa aking mga loved ones maminumahal. That was November, maminumahal. Pero nung pagdating ng December, maminumahal. December 10, maminumahal. Nandun na yung pagpapala, maminumahal, na masaganang pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamalapang. Salamat sa ating pinakamamalapang Jesus Presgad. At purihin ang ating pinakamamalapang Jesus Presgad na maminumahal. Way back maminumahal nung ako po hindi pa nakakila sa panalguwang itong Presgad. Ako po maminumahal ay sa murang edad ko maminumahal. Elementary pa lang maminumahal. Natuto na po ako maminumahal na gumamit ng pinagbabawal na gamot yung pagmamariwana. Andun maminumahal nag-start yung aking naging worse yung aking buhay. Sa murang edad ko yun maminumahal hanggang naging high school ako maminumahal. Na talaga nandun maminumahal, sabihan na ako ng aking stepfather tsaka yung aking mahal na ina. Para na daw akong aso, maminumahal dahil uwi na lang ako sa bahay, maliligo.
pagkakain, barkada. Ganun lang. Doon lang umikot yung aking buhay. Bisyo, maminumahal, na grabe maminumahal. Praise God. Tapos yung aking mga barkada ay talagang naninira pa maminumahal ng mga gamit sa school. Maminumahal, pinapasok po namin yan. Pag sarado ng school, kami naman yung papasok. Kami yung maninira ng mga gamit. Yung mga blackboard, yung mga bintana, talagang wawasakin talaga namin maminumahal. Pinatitripan namin dahil nakahay kami. Praise God. Madalit sabi maminumahal, umabot po sa mayroong isang kapatiran maminumahal na ginamit. Nandun maminumahal na naging classmate ko siya nung third year high school. Na talagang nandun maminumahal, praise God, na kapuinan niya yan, nakakaibang pagkanyaya, maminumahal. Doon na po nag-start yung, sabi ko nga maminumahal, pananampalataya sa ating pinakamamalapay yung praise God. Hanggang sa, ako po maminumahal, mag-start yung ating banal gawain. Nung una maminumahal, in-invite niya ako, sabi ko, mauna na ako. Kasi medyo nakakuan ako nun, nakahaya ako nun, dahil gumamit din ako nun, maminumahal. Tapos nung Friday yun nung in-invite ako, sabi ko, nauna na ako. Tapos nung unang nakita ko, maminumahal, yung ating mga bilabod manggagawa, dumating na sila. Nag-set up na maminumahal, sabi ko, iba yata yung napasukan ko kasi kakaiba, maminumahal, nagdi-decorate sila, maminumahal, akala ko may kakasal. Dahil nagkukurtina sila. Praise God. Nandun maminumahal, nung sumunod na yung mga choir, nag-aawitan na sila. Yung nailing prayer, maminumahal, bago mag-start yung banal gawain, talagang nandun nakapagpuri na sila. Praise God. Nung nag-MC, doon, kanya-kanyang panalangin, maminumahal, na talagang nandun maminumahal na sabi ko, nag-start na. Wala pa yung classmate ko. Mukhang mali ata yung napasok ko. Sabi ko, alam niyo, maminumahal, mamaya-maya, nandiyan na. Sabi niya sa akin, tara, Brad, dito tayo sa harap. Grabe hiyang-hiya ko maminumahal dahil yung outfit ko maminumahal, hindi po bagay sa pinasukan ko. Dahil pang-rakista talaga yung sabi niya kasi, may live band doon, tapos may sayawan, sabi niya. Oo nga, may live band, maminumahal. Pero maminumahal, puro mga nakadisente, sabi ko, nakakahiya. Hiyang-hiya talaga maminumahal dahil yung aking pantalon, punit-punit yan maminumahal, halos makita na yung underwear ko. Tapos yung aking t-shirt, maminumahal, may mga bungbungo, maminumahal. Tapos kita yung tagiliran ko kasi akala ko rak-rakan talaga maminumahal. E di nung nandun na, madalit sabi, nandun na ako sa harap. Nung nag-joyful, sabi ko, talagang hindi ko maiwasan maminumahal. Ako'y nanunuya. Yung tatawanan ko talaga maminumahal. Sabi ko mo, kaya hatang nababaliw na yata itong mga ito. Sabi ko, kasi mayroong mga, hindi ko pala alam, kapuspusan pala ng ating pinakamamalapay yun. Praise God. Ano nang nagsolim, maminamahal, ito na, nung nagsolim. Sabi ko nga, nangamatay na yung aking mga loved ones. Talagang hindi talaga ako lumuluha, maminamahal. Sabi pa nga ng aking uncle na yung isa, maminamahal, yung sundalo, maminamahal, sabi niya, baka iba kang bata ka, sabi nga. Yung nagmahal sa'yo na lolo mo, namatay na, hindi ka pa rin lumuha, ni umiyak, hindi ka may umiyak. Hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Madalit sabi, hindi talaga ako lumuluha, umiyak, maminamahal. Pero nung nagsolim, maminamahal, nagtataka ako, maminamahal, saan nanggagaling yung luha na pumapatak sa aking mga mata. Yun na pala kapuspusan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. E di nandun, maminamahal, nagpatuloy po ako sa banal gawain hanggang sa matapos po yung banal gawain. Nung nag-preaching, maminamahal, ito na, ay nung nagpatotoo, maminamahal, sabi ko, lahat ng tumatayo dito sa pulpito, sabi ko, ito dito maminamahal, yung nagpapatotoo. Sabi ko, lalaki ng bayad yan, sabi ko. Nagkamali po yung abang lingkod, maminamahal. Totoo pala, ang Diyos natin ay buhay sa ministeryong ito. Praise God. Na talagang nandun ay nagbabago ng buhay. Maminamahal na naghihimala. Talagang totoo, talagang ang Diyos dito ay buhay. Praise God. Nandun doon, maminamahal, hindi pala sila binayaran. Totoo talaga ang kumilos ang ating pinakamamalapay. Praise God. Ito na, maminamahal, mabot na po sa preaching. Sabi ko, mag-call muna ako. Mag-observe muna ako kasi medyo binanatan po yung pagka-reliyon ko kasi maka-reliyon yung pamilya namin. Praise God. Sa po kaming mga Katoliko, maminamahal. Talaga nandun maminamahal na bumili pa nga yung aking mga loved ones. Praise God, napakalaking yung Santo Niño, maminamahal. Sabi ko, nung malaman ko na yung katotohanan, wala pala sa katotohanan yun. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa habag niya, maminamahal, ako po'y napunta sa totoong banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, nung natapos yung banal gawain, ito na, papaliwanag na po sa
sa pagbabutis mo, maminumhal. Yung sinasabi ko na mag-observe ako, maminumhal, June 6, maminumhal, that was Saturday, maminumhal, sa kahabagan ng ating pinakamamalapay. Nabutismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Hanggang sa nagpatuloy na ako maminumhal, sa pagdalo maminumhal, sa Wednesday service, maminumhal. Talagang dahil high school po ako maminumhal, lalo na graduating ako noon. Talagang binigyan po ako ng grado, maminumhal na 74. Tapos 73, maminumhal. Dahil sa pag-absent ko ng hapon, sabi ng aking teacher, baka madrop ka, hindi ka makapag-graduate, sabi niya, maminumhal. Di madalit sabi, maminumhal, nagkaroon po tayo ng banal gawain sa mismong school, maminumhal. Hiniram po natin yung gym, maminumhal, dahil pinagbawalan na po tayong maggawain sa pastoral house kasi marami pong bahay, naingayan sila. Madalit sabi yung ating barangay yung kapitan, maminumhal, pinakiusapan tayo, maminumhal, na kung maaari, huwag na kayong maggawain dito. Hanap na lang kayo ng ibang venue. Alam niyo po, madalit sabi, nagkaroon po tayong banal gawain sa mismong school na aking pinag-aaralan, maminumhal. Dito na, nakabihis na ako ng ating uniform, maminumhal, na pang-church, maminumhal. Nakita po ko ng isang teacher ko, maminumhal, na binigyan po ko ng grado ng 73, na pulang-pula, maminumhal, na graduating pa naman ako noon, maminumhal, dahil 4th year ako noon, maminumhal. Madalit sabi, maminumhal, nung nakita niya ako, nagtaka siya. Kaya pala, may dahilan kung bakit nag-absent ka ng hapon ng Wednesday service. And then, noon, maminumhal, simula na noon, maminumhal, yung aking kulay pula, maminumhal na grado, pinalitan ng ating pinakamamalapis na may grado na. Ipinasa ko. Sa madalit sabi, maminumhal, ipinasa ko ng ating sa unat, panalangin natin ginagalang mga Pastor Wildy Stradalmeda, Presged, na doon maminumhal, nakagraduate po ako, maminumhal, hanggang sa nagpatuloy, dumalo, maminumhal, na talagang grabing hirap, Presged, ng aming pamumuhay noon, maminumhal. Talagang hindi ko kinahiyayan, maminumhal, dahil doon po ako nag-start. Doon nag-start yung aking pananampalataya, maminumhal, kung paano tayo manalangin sa ating pinakamamalabayan sa Presged. Nasubukan po namin, maminumhal. Lugaw na nga, paghati-hatian namin, Presged. Lugaw na walang lasa, maminumhal. Asin lang, maminumhal. Paghati-hatian namin magkakapatid yan. Makaraos lang, maminumhal. Pero nung start ng aking paglilingkod, maminumhal, natuto tayong manalangin, humiling sa ating pinakamamahal sa unat pa lang yung Pastor Presged, nandun pinagpapala tayo ng ating pinakamamalapay sa Presged. Kung dati-rati maminumhal, yung aming tirahan, maminumhal ay grabe. Pag umulan sa labas, talagang tumutulo sa loob, Presged. Hanap ka ng pwesto mo, saan ka makatulog, saan ka makakatulog, maminumhal. Talagang bumabaha pa, maminumhal. Mga timba, pati tabo, maminumhal, pati kasirula, nandun, maminumhal. Pinangsasahod, maminumhal ng tulo sa bubungan, maminumhal. Pero nung ako'y naglingkod na sa ating banal gawain ito, pinalitan ng ating pinakamamalapis na masaganang pamumuhay. Salamat sa ating pinakamamalapis, Presged. Kaya lang nakapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis. Salamat, Presged. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jan Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating pinakamamahal pa sa buhay ng ating mga kapatid. Grabing mga pagpapala, mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang sa grabing sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Stradalmeda, talagang tayo nakatamasa ng mga ganitong grabing biyaya na talagang nandun ang pati mga pag-iingat mo na mahal. Di man natin akalain mo na mahal ang mga pagpapalang ito nating tatamasahin mo na mahal sa patuloy nating paglilingkod. Actually, ang mga bagay nito, yung mga bonus pa lamang ito man mahal habang tayo nag-aantay sa pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Merong nga iba minamahal talagang nasasabi nga minamahal na talagang kahit dito man sa lupa ay parang langit na rin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili po tayong gising na mahal. May panalamang na mahal tayo makakarinig na po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya manatili po tayong gising na mahal. Konting oras na lamang po manamahal. Ating pong pagtiisan manamahal. At tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At akin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved sister Martha Tamondong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord.
Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating mahal na pastor, Wilde Estrada Almeida. At lagi nating inaalala ang magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At sa lahat ng Almeida Children's. Ganon din sa lahat ng ating mga manggagawa, elders, sa ating ordained preacher, sa kanyang daughter, at sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at ako'y napabilang magpasalamat sa umagang ito. Dahil dati-rati mga minamahal, ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil napakarami ko pong bisyo noon. Ako'y adik ng sigarilyo. Maging sa lahat ng sugal, mga minamahal. Nandyan na kawawa po aking mga anak noon dahil inuupahan ko po sila para hindi pumasok, para hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganon po ako noon. Nabagamat aking mahal na asawa, nakarating po ng Saudi Arabia at alam niyo po, wala po akong naipon. Lahat ng kanyang padala ubos. At lahat po ng padala niya na mga alahas, ito po'y aking nabinta dahil sa aking bisyo. Hindi pa po ako nakontento, mga minamahal. Ang titulo ng kanyang lupa, isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako katalamak sa bisyo. Minamahal. Napakarami kong utang sa mga tao, mga 5-6, nandyan, minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, aking pamangkin ng mahal kong asawa, na-save po sa gawain ito sa dako po ng Bagyo. Alam niyo po mga minamahal, nung siya'y nagbakasyon po, nakita po niya ako na talaga na grabe ang problema aking dinadala. At na-share po niya sa akin, sabi niya, Auntie, but parang ang bigat-bigat ng mukha niyo. Dahil po mga minamahal, malapit nang umuwi aking mahal na asawa, baon po ako ng utang. At lalong kinakatakutan ko yung kanyang titulo. Ito po isinangla ko po sa bangko. Subalit, taong 1994, mga minamahal, nung aking makilalang mahal na Panginoon sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nung tinanggap ko ang mahal na Panginoon at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sabi ko po, kung totoo ka sa gawaing ito, lutasin mo aking problema, baguhin mo aking buhay. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus. Right, sa una't dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung tinanggap kong mahal na Panginoon, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil lahat na aking nabanggit, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At maraming pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandito po ako sa inyong harapan upang pasalamatan ang mahal na Panginoon dahil alam niyo aking may balik po yung nangyari po sa akin na talagang grabing himala. Ako po'y nanganak mga minamahal sa
anak ko na bunso. Alam niyo po mga minamahal, 2 beses pong nangyari sa akin. Yung una po mga minamahal, namatay po yung aking baby. Dahil po mga minamahal, ipinanganak ko po na patay na po sa loob ng aking sinapupunan. Subalit, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po yung aking nailuwal na maluwalhati, lumabas mga minamahal ng normal. Praise the Lord. Subalit nandyan mga minamahal na tuloy-tuloy po aking pagbe-bleeding. Naubusan po ako ng dugo. Sinaksakan po ako ng 7 bag na dugo. Subalit, siyang sanay mga minamahal sa pagkaubos na aking dugo. Nalagutan po ako ng hininga mga minamahal. Alas 9 ng gabi mga minamahal, nawalan na po ako ng buhay. At kahabagan na mahal na Jesus, sa nagdalangin ng ating mahal na pastor. Aking mga anak, pumunta po sa pastoral house, humingi po sila ng backup prayer na muli akong buhayin na mahal na Jesus. Napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Pagdating po ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay year 2000 mga minamahal. Sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis dahil napakanipis ng iyong matres. Sabi po mga minamahal, dahil pinagpala po ko, binigyan po ako ng 12 anak, mga minamahal pa. Yung buhay 12, pero 13 po sila, patay yung isa. Alam niyo po mga minamahal, yung pinakahuli kong baby, na dahil year 2003, muli po akong nabuntis mga minamahal. At takot po kasi akong magpalaglag o gumamit ng mga gamot. Alam niyo po mga minamahal, nandyan na po na dumating muli po na nagkaroon po ako ng takot dahil po sa nangyari sa akin ng una. Alam niyo po mga minamahal, ito po expected date ko December 22, subalit nanganak na po ako ng November 16. Alam niyo po mga minamahal, ganun po nangyari muli na sabi ko po sa mahal na Panginoon, paghimalaan mo ako muli, bigyan mo ako ng buhay dahil maraming anak na pinagkaloob mo sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ipinanganak ko po yung aking baby sa tulong at habag ng mahal na Panginoon. Iniluwal ko po ng maluwalhati mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit nandyan po uli mga minamahal na ako po'y dinugo. Grabe po mga minamahal aking pagbe-bleeding. Nandyan na naman mga minamahal na hinang-hina na po ko, hindi na po ako makahinga, agaw buhay po mga minamahal. Talaga po nandyan mga minamahal na naririnig ko po panay dugo po ang pinapakuha sa aking mahal na asawa. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon na bagamat agaw buhay po ako, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan po mga minamahal, aking pinsan, na ito po mga minamahal, ay nabaril po mga minamahal sa ulo. Dahil ang trabaho po namin noon, nag-e-area po kami, nasa field po kami lagi. Alam niyo po mga minamahal, ang aming driver nakapag-away po sa nakakariton po dyan po sa dako ng Tumling, Malasiki. Alam niyo po mga minamahal, dahil po sinasarili po ng kalsada po yung nakakariton, kaya minura-mura po ng aming driver. At may dala palang baril mga minamahal. Nung siya'y barilin, bigla pong binilisan yung takbo ng sasakyan. At tinamaan po yung aking pinsan sa ulo mga minamahal. Ang bala ay nasa kanyang utak. Wala na pong pag-asang mabuhay mga minamahal dahil
namatay po kaagad yung kalahati niyang katawan. Dinala po dyan sa VMU, napakalaki nilang gastos. Hindi po siya gumaling, mga minamahal. Talagang nandyan na. Wala na pong pakiramdam po ang kalahati niyang katawan. At sabi po ng mga doktor, wala na kayong pag-asang mabuhay ang anak niyo, sabi po sa aking auntie. Dahil ang bala nasa kanyang utak, pag inupirahan yan, mamamatay na. Alam niyo po mga minamahal, inilipat po ng Villaflor. Napakalaki na naman nilang gastos mga minamahal dyan sa Villaflor. At talaga pong wala na talagang pag-asang mabuhay. Inilabas na po nila dahil sabi nila, ilabas niyo ang inyong pasyente dahil wala na siyang pag-asang mabuhay. Tamang-tama mga minamahal na may krusada po tayo dito sa San Carlos noon. At ito po mga minamahal ay na-share ko po sa kanila, pinuntahan ko po, sabi ko, dalhin niyo aking pinsan sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos sa gawain yan, sabi ko, ay makapangyarihan. Right, amen. Praise the Lord. Sabi ko, mga minamahal, walang imposible sa Diyos. At sa 3 araw nating crusade, dinala po nila mga minamahal dyan po sa plaza noon. Nung tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, dyan po sa ilog ng San Juan. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Pang Jesus, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa, sa pangatlong araw mga minamahal, pagkatapos na ating krusada, instant po mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ito po ay dinala ulit ng Villaflor, nagpa-check up mga minamahal. Kasama po aking mahal na anak, Sister Sini, dahil choir po noon yan. Alam niyo po mga minamahal, namangha po yung kanyang doktor. Ang akala po niya mga minamahal, parang minumulto na palapit po sa kanya dahil alam niya na yung lumalapit mga minamahal ay wala ng pag-asang mabuhay. Ang sabi niya, anong nangyari sa'yo? Ba't nakalakad ka? Sabi po mga minamahal, ako'y dinala sa gawain ng Jesus Miracle Praise the Crusade Lord. Hallelujah, International Ministry. Sabi niya, siya pong nagpagaling sa akin, ang mahal na Panginoon. Kaya purihin nating pinakamamahal na Pang Praise Jesus. the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Pang Jesus, maging sa kalakasan ng aming pisikal na pangatawan, pag-iingat na mahal na Pang Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, purihin nating pinakamamahal na Pang Jesus. Ako'y nagpapasalamat dahil nasa aming tahanan po ating Bible study. Purihin ating pinakamamahal na Pang Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay man mahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabing himala ang pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapagaling man mahal. Ganyan, grabing mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa ministeryong ito, hallelujah, tunay man mahal, ang ating nakilala ay isang Diyos ng mapaghimalang Diyos. Hallelujah. Ay yan na rin ay minamahal dahil sa patuloy na pananalangin ng ating magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah, nandiyan talagang patuloy na dumadalangin para sa atin, kabalikat ng mga manggagawa na mahal.
Talagang tayo pinapanalangin araw at gabi, kaya ganyan na lamang mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa bingit ng kamatayan, tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At medyo talagang wala na po tayong oras, minamahal. Talagang pasensya na lamang po sa mga ibang nakatala, minamahal. Po magpasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Maaaring sa susunod na overnight muli, minamahal. At talagang upang lubos kayo pagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo minamahal habang naghahanda po ang ating beloved adults choir. Minsan pa ho tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo may manatiling nakatayo ng mahal at tayo sumabay sa makalangit na awitin ng ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Maraming salamat, Panginoon. Kulang ang salitang pasasalamat. Hallelujah. Purito,
Hallelujah. Mga minamahal. Bago po sa huling awitin namin ng beloved adults ko, ay lahat ay magkaisang nawala. Hallelujah. Kulang ang salitang pasasalamat. Kung meron pagkatagang masigit pa na ating babanggit, ay ating sasambitin para lamang magbigay ng luwalhati. Mapasalamatan ng lubos sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan. Manalangin tayo mga minamahal. Dakilang Diyos sa mga mangyarihan sa mahal na Panginoon sa mga sumandaling. Aming sinasama sa iyo. Linisin mo kami sa lahat na aming mga karami. Gawin mo po kami karapat dapat tumanggap. Iyong dakilang pagpapal. Aming maramdaman ang kapuspusan ng iyong Santong Espiritu. Sa mga oras nila, wala Panginoon. Pagmarawag tingnan namin mga karamihan. Hallelujah, wala Panginoon. Di magkos ang aming puso. Ang puso na nagsisisi sa mga oras na ito. Sa aming mapagsalas sa wala Panginoon. Sa lahat aming nabanggit. Hindi ka ayos eh. Aming naisip. Hindi mo ka nalugda. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Sa magalan ng panalangin. Ay, pong minamahal at ginagalan ni Evangelista Willis na talaga. Alam mo, Inoon, amin ang inaangkin ng lahat ng aming mga panalangin ito. Kumilos ka na mainam sa aming kalagitnaan. Sa matamis at makapagyarang panghalang mo, wala pa rin Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved adults choir. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion, the sides of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the Lord, in the city of the great King is Mount Zion and the side of the Lord, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the Son of the Lord, in the city of the great King. Therefore, be justified by faith, with peace with God, through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love towards us, while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon na sa mga oras na ito, mga minamahal ko, habang ang karamihan ay nasa kasarapan ng kanilang tulog. Amen? Pero narito ang kanyang mga anak na humahanap, mga minamahal ko, hallelujah, ng kanyang mukha. Ang kanyang mga minamahal ko, hallelujah, righteousness. Amen? At mga minamahal ko, talagang atin po talagang pinagsusumikapan. Amen? Talagang maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan, I will bless those who seek me early. Aking pagpapalain ang mga anak kong nagsisihanap sa akin ng maagang maaga. Kaya ito tayo, mga minamahal ko, nasa fourth watch, pero mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y gising na gising. Amen? Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, atin pong may sakatuparan yung atin pong overnight worship na alam naman po natin, mga minamahal ko, may kasamang sakripisyo. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Atin pong bigyan ng mga sigabong palakpak, gising na palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Magising na ang mga anak ng Diyos sapagkat magliliwanag na mamaya-maya. Amen. Tayo po ay narito sa bahagi, mga minamahal ko, ng pagkakalaob ng ating po may kasampung bahagi at handog. Ang dobling paggalan na may pagmamahal ay pinapaabot sa man of God,
sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga minamahal ko, hallelujah, spiritual na ligasiya, mga minamahal ko, ay hindi po nawalan ng saysay, halaga, mga minamahal ko, bagkos pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, na sila po ang talagang nagpapatuloy na pamunuan ng iglesyang ito, mga minamahal ko. Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At nariyan ang kanila po maitinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning, aking po pinapabot. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatid sa Malo Panginoon na narito sa ating pong overnight worship at sa ating pong mga live webcast viewers na kasama pa rin natin hanggang sa ngayon. Amen? Talaga magdamagan talaga, hindi bumibitaw. Magandang umaga, mga minamahal ko, aking pong pinapaabot saan mang lugar sila naroon, sapagkat hindi lamang dito mga minamahal ko sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas, meron tayong mga taga-subaybay. At maging sa ibayong dagat nga, mga minamahal ko, ay talagang naroon sila. Mga minamahal ko, hallelujah, masugid na ating pong nakakasama sa ating pong live webcast via Facebook live streaming at maging sa ating pong mga followers sa ating YouTube channel. Magandang umaga po, mga minamahal ko, at sumainyo masaganang pagpapala na ating mga pinakamamahal na Panginoon. At dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kabanatang 9, talatay 8, mga minamahal ko. Sabi po rito, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, "And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work." At maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Noong nakaraang Miyerkules, mga minamahal ko, na unawaan po natin, mga minamahal, doon sa exhortation for giving, na nakinabang yung mahigit na 5,000 kalalakihan doon sa multiplying power of God. Amen? Na nanggaling doon, mga minamahal ko, sa 2 isda at 5 tinapay na daladala ng isang batang paslit. Na supposedly, mga minamahal ko, ang sabi ko nga, nagsakripisyo. Nagpakita ng napakagandang ehemplo ng pagbibigay. Napakagandang halimbawa na dapat tularan ng mga anak ng Diyos. Amen? Hindi lamang siya sacrificial giving, kundi, mga minamahal ko, isang pagbibigay na talagang bukal sa puso. Isang pagbibigay, mga minamahal ko, na talagang naroon, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang magandang kalooban. Amen? Nasa gitna, mga minamahal ko, hallelujah, ng kawalan, merong isang bata na talagang nagpakita, mga minamahal ko, ng kanyang kasaganaan sa biyaya ng pagbibigay. Anong sabi nga rito, mga minamahal ko, sa ating mong binasang talata, ang mahal na Panginoon ay nagpaparami ng ating pong mga biyaya, pero sa isang napakagandang layunin. Amen. So, mga minamahal ko, hindi tayo pinagpapala, pinagyayaman ng Diyos para sarilinin po natin. Amen? Kundi ang sabi nga rito, mga minamahal ko, God would like to empower us. Nais ng Diyos, mga minamahal ko, magkaroon tayo ng kakayahan. Amen? Para, ang sabi nga, mga minamahal ko, sa natatanging layunin na tayo po'y sumagana sa bawat mabuting gawa. Ang ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay sumagana sa pagkakaloob. Amen. Naroon yung ating pong spirit of volunteerism na tinatawag, na kapag may proyekto ang ating banal na iglesia,
mag-raise kagad tayo ng kamay. Oy, kasama ako, kasali ako. Isama niyo ako dyan. Ilista ninyo ako dyan. Amen? Sabagat kung wala kang kakayahan, mga minamahal ko, most often than not, mga minamahal ko, dahil wala kang kakayahan, di ba? Wala kang, gustong-gusto mong sumali. Gustong-gusto mong magbigay. Gustong-gusto mong maging parte ng ambagan. Pero, hanggang doon lang sa desire dahil wala kang kakayahan. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, sabi mga minamahal ko, dito mga minamahal ko, God is able, mga minamahal ko, may kapangyarihan. Di ba? Nagmo-multiply siya. Amen? Kung paano niya minultiply, mga minamahal ko, yung 5 tinapay at 2 isda, pinagkasya doon sa mahigit 5,000 kalalakihan, sabagat hindi nga sinama yung bilang ng mga kababaihan at ng mga bata. Amen? Imagine yung mahigit 5,000 kalalakihan. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang napakarami nung bilang na yun, mga minamahal ko. At ang sabi nga rito, mga minamahal ko, magkaroon daw tayo ng kapasidad. Maging empowered tayo as true sons of the living God. So, mga minamahal, para hindi natin sarilinin, pinagpapala tayo, mga minamahal ko, sabagat, amen, nagiging channel of blessing tayo. Diba, pag sinabing channel of blessing, mga minamahal ko, baka iba ang pagkaintindi po natin. May mga blessing na talagang para sa atin, pero may mga blessing talagang ipinapadaan lamang ng Diyos sa ating mga kamay. Pero para sa kanyang banal na iglesia. Lalo na mga minamahal ko, nagtataka tayo minsan mga minamahal ko. Hindi naman natin ipananalangin, pero dumating. Natanggap natin. So mga minamahal ko, hallelujah, nagiging channel of blessing tayo ng mahal na Panginoon. At mga minamahal ko, isa pang layunin ng malapay na bakit tayo pinagpapala. As kingdom builders. Amen? Alalahanin po natin mga minamahal ko na ang mga tunay na mga anak ng Diyos ay hindi po mga wealth builders dito. Iba, mga minamahal ko, ang ating mamanahing kayamanan, hindi narito sa lupa. Saan naroon ang kayamanan ng mga anak ng Diyos na tunay na hindi mapaparam? Nasa kalangitan. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. So mga minamahal ko, hindi tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nagiging channel of His blessings, of His bountiful blessings para maging wealth builders. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, kung wealth builders tayo rito sa lupa, hindi tayo kingdom builders, anong mangyayari? So mga minamahal ko, nag-iimpok tayo. Amen? Kumakalap tayo ng mga kayamanan na panlupa, hindi panlangit. Mga minamahal ko, magiging mawawala ng saysay. Amen? Alam naman po natin yung mga, that all things, mga minamahal ko, in this earth, mga minamahal ko, on this earth, mga minamahal ko are temporal. Temporaryo. Amen? Kaya nga mga minamahal, as kingdom builders, kapag tinawag ng mga kingdom builders, mga minamahal ko, may mission. Di ba? To build His kingdom. At kapag sinabing to build His kingdom, nangangailangan ng pananalapi. Di po ba? Pag nagkukrusada tayo, mga minamahal ko, libre ba? Hindi naman po. Kinakailangan nating mag-arkila ng mga sound system. Umupa ng mga venues. Ang dami pong kaakibat ng mga gastusin. Iba? Amen? So, kinakailangan mga minamahal ko ng funding, ng pananalapi, ng pantustos. Amen. Kaya nga mga minamahal ko, as kingdom builders, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, ay may mission na gamitin ng mga Panginoon. So, minumultiply niya talaga para, mga minamahal ko, sa mga talagang specific purposes ng mga Panginoon. Amen? Maging channel of His blessings tayo, mga minamahal ko, para sa ating pong banal na iglesia at maging kingdom builders na tinatawag. Amen?
So mga special na pagkatawag, maging sa mga minamahal ko, hallelujah, sa giving, mga minamahal ko. Amen. So dapat ma-realize po natin yan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dahil habang nalalapit na mga minamahal ko ang talagang pagbabalik ng mga Panginoon, amen, kinakailangan natin ding magmadali. Alalahanin po natin mga minamahal ko, hallelujah, na sa hindi pagkibot, mga minamahal ko, habang ang mga anak ng Diyos ay nananahimik, hindi lumilikha ng ingay, mga minamahal ko, ng pagkukrusada. Ang dami po, mga minamahal ko, ng mga kaluluwa, mga minamahal ko na talaga napapariwara. Galing nga kami, mga minamahal ko, sa last night, mga minamahal ko ng ating mga kapatid. Kagabi, mga minamahal ko doon sa may dako ng Tumling, mga minamahal ko. Ang dami pong kaluluwa na talagang uhaw na uhaw sa salita ng Panginoon. Ang dami pong kaluluwa, mga minamahal ko, na hindi po talaga nila alam ano dapat ang paglagakan, mga minamahal ko, hallelujah, ng kanila pong mga oras at mga talagang pagsusumikap. Kaya tayo, alam po natin mga minamahal, tinawag tayo mga minamahal ko as kingdom builders. Minumultiply naman ang Panginoon for His specific purpose na talagang tawagin pa ang kanyang mga nawawaglit na tupa. Patuloy, mga minamahal ko, na mabigyan, mga minamahal ko, ng funding, operational expenses ng ating pong gawain. Hindi naman po libre ang kuryente. Mahal po ang kuryente ngayon. Amen? Mahal ang mga bilihin. Nagbabayad tayo, mga minamahal ko, ng mga bills sa internet, mga minamahal ko, sa tubig, mga minamahal ko. Amen? Bawat kibot, mga minamahal ko, hindi aandar ang mga sasakyan kapag walang gasolina. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal. At sino, mga minamahal ko, ang inaasahan ng malang Panginoon para magtuloy-tuloy ang operasyon, ang mga minamahal ko, pangangaral ng Ebanghelyo, pagkakaroon ng gawain. Amen? Ma-maintain ang ating po mga live streaming. Maabot, mga minamahal ko, ang ating po mga minamahal ng mga kababayan. Amen? Na talagang through social media platforms, online. Amen? Habang ang mga tao ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, walang ginawa kundi magpipindot sa kanilang mga cellphones, ay mapanood nila ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? So, nagiging mga minamahal ko, instrumento tayo. Di ba? Channel tayo, mga minamahal ko, para may paabot yung blessing ng mahal na Panginoon. Diba? Hindi lamang material na blessing ang ating tinutukoy ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, kundi yung masigit pa doon. Yung may eternal impact, ika nga, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Salvation, syempre. Amen. So we build the kingdom of God. Pagka ganun. So mga minamahal ko, gusto natin na maging empowered, di po ba? Sino ba naman nang hindi? Pag sinabing empowered, may kakayahan ka. Amen. Ang hirap, mga minamahal ko, kapag wala kang kakayahan, mga mananahimik ka na lamang dyan sa sulok. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang gustong-gusto mo mang mag-participate. Gusto mo mang, mga minamahal ko, talagang maging parte ng ambagan, ng bigayan sa anumang proyekto, pero wala kang magawa. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, you're not empowered. So kinakailangan, mga minamahal, para dumaloy, mga minamahal ko, ang pagpapala ng malapay nun, maging talagang empowered tayo. Anong gagawin natin? Manatili sa katapatan. Yun ang pinakasusi talaga, mga minamahal ko. Maparami, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga blessings na ating tinatanggap. Hindi upang suluhin po natin, kundi mga minamahal ko, hallelujah, maging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang channel tayo. Amen. Gamitin tayo naman ng Panginoon. Maging pagpapala tayo, hindi lamang sa ating po mga pamilya. Amen. Sa ating po mga less fortunate na mga brethren. Meron yan, mga minamahal ko. Kundi higit sa lahat, mga minamahal ko, sa atin pong banal na iglesia.
Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! So mga minamahal ko, hallelujah, as kingdom builders, we build the kingdom of God. Habang nandito tayo, mga minamahal, talagang nararagdagan ang mga mananampalataya, mga minamahal ko na dadalo. Amen? Mapuno natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang atin pong sambahan, mga minamahal ko, ng mga mananampalataya, mga tatawagin pa ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So, alam na po natin, mga minamahal ko, yung standard ng mga Panginoon na kinakailangan may multiplikan. Hindi magmumultiply ang mga Panginoon ng mula sa kawalan, mga minamahal ko, dahil ayaw niyang mag-magic. Gusto niya, mga minamahal ko, may pagmumulan. What do you have? Kaya nga, kung mga naaalala natin, mga minamahal ko, yung babaeng balo, mga minamahal ko, na talagang nagkaroon ng matinding problema dahil sumisingil na yung pinagkakautangan ng kanyang esposo. Imbis na iwanan siya ng mana. Amen? Iniwanan siya ng malaking problema. Malaking talaga ng pagkakautang. At ang kabayarang inihingi yung kanyang dalawang anak. Kung ating masusuriin maigi, mga minamahal, yung tagpong yon, mga minamahal ko, amen? Isa lang naman ang tinanong sa kanya, what do you have in your house? Yun na yung pinakasusi. Diba? Ang sabi niya, wala akong anumang bagay maliban sa isang palyok ng, tulog na yung mga kapatid ko, palyok ng langis. Amen. Ay napakahalaga po ng langis ng mga unang panahon. Amen. Isa sa mga talagang basic, mga minamahal ko na talagang, kumbaga, mga minamahal ko, commodity yan, mga minamahal ko, parang asin, mga minamahal, noong mga araw. Amen. Amen. Mahalagang mga minamahal ko, commodity yan, mga katulad ng langis. Kasi sa pamagitan ng isang palyok na langis, mga minamahal ko, anong nangyari? Naresolba ba? Nasolba yung problema ng babaeng balo o hindi? Hindi na natin alam ang nangyari. Dahil kung minsan hindi tayo nakikinig. Inilagay ang mga halimbawa itong mga minamahal ko para magsilbing pattern sa atin. Diba? Halimbawa. Amen? Na gustong-gusto talaga magparami ng mga Panginoon. Kasi kung magmamagic lang siya, wala ka namang anumang palang bagay, narito, bumikit ka. Hindi naman ganun ang kaparaanan ng mga Panginoon, di ba? Pumikit ka at pagdilat mo, meron ka ng perang pambayad. Tinanong siya, what do you have in your house? Anong meron ka sa iyong bahay? Anong meron ka ngayon na ibibigay mo sa mahal na Panginoon? Para maparami niya. Mahal na Panginoon, ibibigay ko yung nasa pamantayan, ay mas lalong pararamihin niya ng mahal na Panginoon. Pero kapag wala sa pamantayan, amen, ibis na mga minamahal ko, times 100 ng mahal na Panginoon, pero nakita niya, tumanggap ka ng 1,000, ang ibinibigay mo lang ngayon ay 50. Nasa pamantayan ba yun o wala? So, pag nag-multiply mo lang, 50, wala sa pamantayan. 8 times 2 ko lang to. Pero ang original na plano ng malapay noon, 8 times 100 niya yung mga minamahal ko. Dapat 200 man lang sana, nakaabot doon sa pamantayan. Pero dahil mga minamahal, nakita ng mga Panginoon, ang multiplikan mo, amen, ay wala pa sa pamantayan, hindi nga nakaabot doon sa minimum na 20%, mga minamahal ko. Daigin ka, mga minamahal, nung nakatanggap ng 100, pero ang binibigay ay 80 pesos. Ang 80, mga minamahal ko, minultiply ng mahal na Panginoon sa 100, that's gonna be 800. Pero ikaw, mga minamahal, tumanggap ng 1,050 lang, times 2 ka lang. 50 times 2, 100. Dinaig ka pa. Mga minamahal ko ng 80 pesos, mga minamahal ko, out of 100.
dahil pumasa sa pamantayan ng mahal na Panginoon. Ang ganda ng multiplikan niya, sobra-sobra. Amen. Kahit na maliit na halaga, ay talagang mga minamahal ko ang mahal na Panginoon na pabilib niya. Ay, ito yung anak ko na talagang wise. Di ba? Ang pagiging wise yan eh. Kung talagang wise ka, wise tayo mga minamahal ko, ay talagang dagdagan ng dagdagan yung multiplikan para badagdagan din ng mga Panginoon yung kanyang ilalagay na multiplier. Di ba? Sa mga guro, alam na ito, mga multiplican, multiplier is equal to, di ba, sa mga minamahal ko, product. Amen? Ganun yung mathematical operation ng multiplication, mga minamahal ko. Amen? May multiplican, may multiplier. Amen? Kapag walang multiplican nga, mga minamahal ko, talong-talo, di ba? Kaya nga, hinahanap ng malaman, anong meron tayo? Di ba? What do you have in your house? Sabi doon sa babaeng balo. Di ba? Ang sabi niya, isang palyok ng langis. O, para ma-multiply ko yan ng maraming-marami, humiram ka ng lalagyan ng sisidlan. Huwag kang manghiram ng kaunti. Di ba? Ang sabi niya, huwag kang manghiram ng kakaunti. Napaka-linaw nung kanyang instruction. Huwag kang maglagay ng multiplican na kakaunti. Dahil talo ka, lugi ka. Amen? Kung ang multiplican mo ngayon ay isa, amen? I-times 100 na mahal na Panginoon, dahil napaka-gracious niya, o 1,000 na mahal na Panginoon, that's 1,000. Pero kapag ang multiplican mo ngayon 100, amen? Talagang nasa mga minamahal ko, lumampas pa doon sa pamantayan, amen? Nang hiram ka ng maraming lalagyan, kasi ang mahal na Panginoon, di ba? Ang sabi nga doon, hindi tumigil ang langis na dumaloy, napunuan ng lahat ng bakanting lalagyan. Hanggat merong lalagyan, mga minamahal ko, hindi tumitigil ang pagdaloy ng langis. Pagpapala yun. Amen? Kung naiintindihan natin, mga minamahal ko, di ba mula nung Miyerkules, mga minamahal ko, 5 tinapay, 2 isda, napakain yung 5,000 kalalakihan at higit pa, 5,000 men and more. Amen? Dito sa problema ng babaeng balo. Amen? May pagkakautang siyang malaki. Na-solve ang kanyang problema dahil, mga minamahal ko, ang sabi niya, tinanong nga nung nanay yung mga anak, dapat manghiram pa kayo ng mas marami. Dahil tinanong niya yung kanyang mga, wala na bang lalagyan? Lalagyan? Wala na po, Nay. Ito lang po yung nahiram namin. Ay di tumigil na. Pero, mga minamahal, nagkasya pa rin, mga minamahal ko, nabayaran yung pagkakautang nung babaeng balo. At ang sabi ng mahal na Panginoon, bayaran mo yung pagkakautang mo, mabuhay ka at ng iyong 2 anak. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal ko, God is able. Yeah? God is a multiplier. Amen? Ang dami pong mga tagpo dito sa Biblia, sa totoo lang. Amen. Na talagang kapulutan talaga natin ng aral. Amen. Kaya nga may namahal ko, hindi manggagaling sa wala. What do you have? Ano meron ka ngayon na talagang mga magiging multiplican? Siguraduhin mo lang. Siguraduhin lang natin, mga minamahal ko, na nakalampas sa pamantayan ng ating dakilang Diyos. Amen? Para naman, mga minamahal ko, talagang a millionfold ang multiplier na ilalagay ng mga Panginoon. Amen. Puri natin dakilang Diyos. Hallelujah. At mga minamahal ko, sa 1,000, ang hindi lamang 200, yung multiplican mo dapat. Amen. Kung mas matataasan mo pa, mga minamahal ko, hindi lamang 20%, di ba? 20% ng 1,000 is 200. Kung magagawa mong 400, 500, 600, much better. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging wise tayo. Simple mathematics na tinatawag. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lalo na kapag tumataas ng halaga. Hindi lamang 1,000. 10,000. Ang multiplican mo lang ba, mga minamahal ko, ay magiging 2,000? Higitan mo pa yan. Mga minamahal ko, para maganda-ganda yung ilalagay na multiplier ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal
na Panginoon Jesucristo. Lalo na kapag milyon na yan, hindi lamang 200,000 ang multiplikan mo. Kung ginawa mong, di ba, nakareceive ka ng 1 million. Grabe naman yan, Brother Noel, laki-laki na. Hindi ko na mabilang. Kung tutusin, mga minamahal ko, maliit pa yon. Amen? Amen? Di ba? Walang limitasyon kung magpala ang mahal ng Panginoon. 1,000,000-fold nga eh. Di ba? Hindi na natin mga minamahal ko sinasabing 1,000-fold, 100-fold, kundi 1,000,000-fold na. Di ba? By faith tayo. Amen? Kasi kung tutusin, walang limitasyon na malapan. Huwag nating tawaran ang kakayahan ng mahal ng Panginoon. As a multiplying God. Kasi habang tinatawaran natin, mga minamahal ko, parang, di ba, hindi maliit ang Diyos na ating sinasamba. Akala natin, mga minamahal, amen? Hindi siya maliit na Diyos. He is able. God is able nga eh. Pag sinabing God is able, mga minamahal ko, walang limitasyon ang kanyang kapangyarihan. Praise the Lord. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kung nakareceive tayo ng 1 million, let's say, wag lamang maging 200 ng, laki-laki na yan, Brother Noel, 200,000. Mga minamahal ko, walang pinag-iba yan sa mga minamahal ko, hallelujah, 2,000 doon sa mga minamahal ko, 10,000 eh. Amen? Parehas lamang na 20%. Magkataon lamang na malaki na yung amount, mga minamahal ko. Pero hindi ka pa rin nakaalpas na doon sa 20% na multiplikan mo or yung minimum na binibigay mo, mga minamahal ko sa mahal na Panginoon. Kung gagawin mo yan, 300,000. Laki-laki na, 400,000. 500,000. Mga minamahal ko, hallelujah, mas lalo talagang pararamihin. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, nagkanda, duling-duling ako sa pagbibilang. Dahil mga minamahal ko, bugkos-bugkos na papel. Mga minamahal ko, libo-libo, mga minamahal kanyang binibilang. Si Sister Edna ko, ng May Kawayan Outreach dati. Sino pong nakakarinig ng mga patuto niya nung mga unang mga minamahal ko, hallelujah, nung mga nakaraang panahon? Pagsabi ng praise the Lord. Ang dami rito mga minamahal ko, na mga naunang Kristiyano na nakakarinig ng kanyang patotoo. Grabe. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Narito na po ating pong beloved elder, ating beloved brother Saldi Di Guzman upang ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Amen. Magising na tayo. Amen. Para hindi tayo ma-out of blessing, mga minamahal, kung makatulog tayo, hindi natin maibigay yung ating pong may ikasampung bahagi at handog. Praise the Lord.